Naloko na. Hello! Eh, Ay, nako. Walang hiya talaga tong computer ko. Oh, biglang nag-block. Kasi lagi ako naka-block. Kaya block. Nak! Chicha! Nabuang na naman ako. Umaga. Oh. Bernabe, may galam shoutout. Ay, nako. Ko. Shout out, Regine! I miss you, Regine. Saan ka ba nagpunta kahapon? Joke. Ayan. Nagchichay. Oy, May, sis Gera. Nako, MJ, Tom shirt, thank you. Tapos sa Tom shirt. Biglang nag-vlog ang computer ko. Ay, nako, Diyos ko po, Isus. Isus talaga. May galaw siya sa Chichay na Rosaline, Mais Guerra, Tugang, shout out to go. Ayan, si Eugene. Ang unang nag-ano ata dyan. Thank you naman dyan. Kumusta? Anong latest, mga marites? Joke lang. Mga marites talaga. Salamat po, Bicolana. Salamat, Regine. Saan ka ba nagpunta kahapon, Regine? Hindi kita nakita. Ay, ang mga tulits dyan, lumabas. Ano ang latest? Tugang-an. May kuryente na ba sa inyo? Thank you, guys. Saglit lang to. Kanta lang. At walang magawa si Inday. Asa na kaya si Tugang Silin? Para ma-demo ko yung Malunggay. Thank you, Malunggay. Kumusta? Mademo talaga. May galaw shoutout. Late ako nag-live, guys. Anong oras na ba? Sa Pinas. Salamat po. Binigay po ninyo sa akin. Uy, walang anuman yun, Regine. Hinanap nga kita kahapon para Ay, ang mga tulits dyan. Na, mga mare. Ang mga marites dyan, lumabas. Ano ang latest ninyo? Ay, okay na ako. Hindi na ako nervyos kasi ordinaryong ordinaryong live to. O, diba? Tapos na ako. Hindi ko alam kung masusundan pa yon. Diba? Ex-Marine! Hello! Shout out! Long time. Ex-Marine. Alex Boy Vlog, harang. Ay, si Alex Boy. Kumusta? Bago to si Alex Boy, May galaw shout out. Thank you sa sa pagpunta. Oy, thank you sa panagtamsak diyan sa aking Oy, Marites, dito ka nga dito. Ay. Ay, nako. Nangingi nga po ako Gcash nung sa kahapon. Kay Kapansit, nak. Thank you, Wait lang. Sige, send ko na lang sa messenger. Hindi kasi ako okay lang. Walang problema. I-send ko na lang sa messenger sa'yo. Kikapansit lang naman yung yung Gcash, nak. Ayan, road to go. Wait lang ha, saan ba yun si Alex? Baka magtampo, Alex. Huwag ka magtampo, oy. Ako lang dapat magtampo. Joke. I'm okay naman, house. Di ba kapag live? No time for live. Okay lang yan. Walang time sa live. Ay, sa live. Basta sa live, mayroon. Ano naman sinasabi ko dito? No skip ate. Uy, skip mo na yan. Hindi tayo dyan yaman. Skip mo na. At di mo marinig ang alakak ni ate, Bicolana. Alex. Ay, Alex, halika na dito. Ayan, may jacket ka na dyan. Hindi kasi. Okay lang yan, nak. Ayan. Hello, Malunggay. 27 channel. Sabi ni Regine. Ayan.
Mayan, may jacket ka na Alex Boy Vlog. Tingnan ko yung bahay mo. Ha? Mamaya, kakantahan kita. Bakit nagbablog yung aking ano? Oh, ala. Bigla siyang nagbablog talaga yung aking ano, computer. Ano ba to? Please support my Premiere, thanks. Ayan. Sige Alex ha, dikitan kita. Thank you sa pagdikit sa akin. Morning sa lahat. Maraming salamat ate. Ay, Diyos ko. Mali na naman basa ko. Maraming salamat sa jacket ate. Walang anuman, sayo na yan. Hindi ko yan tatanggalin sa'yo. Ayan, Regine, di mi nakapunta sa inyo. Sa sobrang sakit ng puson ko, sabi ni Malunggay. Ay, sige. Wait lang ha. Dikitan ko lang si Alex Boy Vlog. Thank you, Alex Boy Vlog. Patamsak sa premiere ni Ate Pastusok may premiere. Ay, sige. Ano muna natin yan kay Ex Marin, saka palit natin sa'yo. Patusok-tusok, guys. Ilan na ba yung bahay mo? Hindi na ako magbakas ha. Dito, ay maraming pera pala to si Alex Boy. Saan ka ba? Milyones? Nagbibilang ng pera. Ayan. Ilan ay, may 3,750,000 si Alex Boy. Lablabin nyo naman yan, marami palang pera to si Joke. Malunggay. Okay, wala ako sa bahay. Nag-anak ako ng binyag. Nasa simbahan ako. Uy, ay maraming salamat ate sa patusok. Ex-Marin, mix vlog. Uy, bakit ganyan na yung ganyan na yung bahay mo? Bakit Ex-Marin tapos may mix vlog pa? A-Games! Hello, A-Games. Officially missing you. A-Games. A-Games. Nandiyan si Chichay. Sabay ganun, officially missing you. Nabuang na naman ako. Di ako kahapon kasi yung sa live ko na namin pala. Pautang Alex Boy. Ay, Alex Boy. Sige na, Alex Boy. Bakit 72 pa lang ang bahay mo, Alex Boy? Marami kang pera. Games pogi. Nak, alam mo, may tig-drum yan na drums. Na I'm officially missing you. Maganda. Kaya lang, di naman niya namakakit. Di naman niya kakanta. Ayan, officially missing you rin to. O, diba? Ayan, Ex-Marin OTW. Sige, maglablaban kayo dyan, guys, ha? Huwag nyo lang kalimutan na ako na lablapin. Ayan. Morning po pala, Miss Bicolana. Good morning. Good morning, Malunggay. Late ako kasi, wala lang naman tong live. Gusto ko lang, hindi na nga sana mag-live. Kaya lang, wala namang gagawin. Magmukmok. Ayan, okay lang, Bicolana, Malunggay 27. Hindi ako marunong kumanta tugang. Di, instrument. Kung hindi marunong, di ba? Tsaka, di naman ako namimili ng marunong kumanta o magaling kumanta o hindi marunong kumanta. Basta, yun. Ayan, ayos. Pwede ka naman mag-drums sa taas, A-Games. Oo nga. Mahina kami sa'yo. Oo, mahina talaga. Mahina talaga ako dyan. Alam mo yung officially missing you na, yun ang inano niya. Malunggay, thank you. Asus, pwede ka naman. Sige na. Akyat na. Akyat na. Ay, patamsa. 15 views? Pa-support. Oy, congrats! Alam mo, by February ata, may may kita na yung yung short video. Ay, kayo lang kikita pala. Kasi patamsak naman kay Tugang Rodelin, may galaw shoutout. Patamsak naman kay Chichay na, mga tugang. Haha, mahirap mag-live Chichay. Baka magkamali ako'y nakakahiya. Uy, hindi Ayan. Palablab kay Alex and Ex-Marinas. Baba nyo lang, guys. Baba nyo lang, ha. Dikit ko na si Alex, pero baka iba yung, tingnan mo si Alex talaga, Iba naman yung binaba niya. Dinikitan ko yung 75. 4,000.53 si Alex. Malaki na pala bahay ni Alex, O sige na, Alex. Dan na. Ikaw, Alex, ha? Hindi pala yung ang bahay niyang main niya.
Ayan, thanks Nina. Palablaw sa aking inaanak guys, nakapin, road to 15K ang view, sana all. Napapasana all na lang talaga ako. Lahat, gichichay. Ayan. Di naman kami professional dito. Sus, games. Ox lang yan. Henry, may galaw shoutout. Ayan, Alex Boy, Terema Kasi? Terima Kasi? Ano yon? Di kaya. Ano di kaya? Oo kaya, anak. Sana all na lang. Lahat sana all. Ayan na. Tamsak na ako ha. Dalawa na dinikit ko sa'yo. Ay, dalawa na dinikitan ko, Alex. Asa na yung kay ex Marin? Dan sa cake ni Chi. Sana all may cake. Sino kayang bibili ng cake sa akin? Ayan. Ate Tawa, so sweet. Ay, hindi lang ang tawa ko ang sweet. Joke. Belated happy birthday, Pugi. Ayan, bigay nyo na po yan kay Ninang. Bigay nyo po yan, Ninang. Yung bigay ko? Ay, talaga, swerte talaga ako. Joke lang. Salamat, Chi. Talaga? Yung ano. Ay, congrats. Hoy, joke lang yan Ano lang, Indonesian or Malaysian si Alex Boy. Ha? Hindi. Tagalog naman siya. Indonesian? I am from Indonesia. Uy, Alex Boy, but you know how to speak Tagalog? Nabuang na naman talaga ako. Indonesian, terima. Ewan ko sa iyo. Di tayo marunong nun. Asa na ba si ex Marin? Ano na si Marin, ex-police? Asa na yung ano mo? Di pa ako nakatamsak. Nawala na, nasa taas na siguro. Ayan, baba mo na, baba. Road to go. Sige lang. Road to go, shout out. Uy, salamat Road to go sa always support talaga. Ayan. Kasama mo ba si Eugene? Ang daya ni Eugene, no? Ang aga-aga nagtamsak. Di pa ako nag-start nagtamsak. Yes, I speak Pilipina. Ay, ang mga Indonesian talaga, no? Love talaga nila mga Pilipino. Yung binaba ni Alex Boy Indonesia ang language. Okay. 60 minutes, 63 minutes ang premiere ni May premiere din si sis yung kaibigan namin ni Auntie Codette na patamsak din. Ayan, patamsak din daw. Tamsak na kayo guys. Ayan, dalawa kang tamsak kay Okay, magtamsakan muna tayo bago ako kakanta ha. Ayan. Pwede po umakyat, Bicolana. O sige, akyat ka. Kakanta ka ba? Akanta ka, Regine? Sige, akyat ka. Ayan. My old friend from Philippines. Okay. Ayan. Please support my premiere. Guys, palablab. Ate Regina, mega love shout out. Ayan. Okay na ako, Alex Boy. Andyan na, Regine. Biglang nagbablock yung ko. Minumulto ako. Kakanta ata si Regine eh. Kaya, nandito. Hello po! Hello. Hello, Regine. Hello po. Kamusta? Ayos naman po. Kakanta ka ba? Marunong kang... Uy, naka-yellow si Regine, pati hikaw ni yellow. Wow, Opo. ganda. Nag-anak po ako sa binyag. Nag-anak ka ng binyag. Ay, kumusta naman? Sarap kainan. Ayos naman po. Sarap Ayos ng naman kainan. po. Masarap yung kainan or ang pagkain.
Opo. Okay. Dininyagan po yung anak ng kapatid ko. Shout out man ate. Oy, shout out sa aking pinsan, JC Javier. JC Javier Birakit. Javier. Thank you so much. Kaya, Taga ang ano pinsan. may Ayan. susot Shout ko. out mga taga Kambi ko na Libanag. Espanyola. Rod to go. Thank you, Rod to go. Si Rod to go, oh. Hindi pa ako nakanta, Rod to go. Kakantahan mo na. Kanta ako, Regina. Kasi ano, Okay po. relax. Okay po. Imute kita pag ano, kasi parang maugong. Aha. Okay lang? Okay lang. Okay po. Malunggay, thank you, Malunggay. Andun Sige si po, Malunggay sa bababa na ano. po ako. Salamat Ay, po. sige. Ingat Salamat lagi. po. Ingat lagi. Thank you. Salamat. Okay po. It's Marin, boss, full pack. Ay, thank you to gang Ingay Games. Salamat. Sana hindi mag-ano yung aking ano. Asan ba si ano? Si Tugang Silin? Kasi ano. Mayroon akong gustong kantahin. Pero hindi ko pa kasi ako kuha yung official missing yung ano. A-games. May gusto akong kantahin. Little Things. Pero wala siyang ano. Wala siyang karaoke. Kabisado ko na sana yung kanta. Joke lang. Kabisado talaga. Ayan. Tugang! Uy! May galam shoutout. Long time. Glenda Ishikawa. Hello, Tugang. Ma'am Shi! Hello, Tugang. Shout out. Kumusta, Mos? Ang mga tugang kong mga padangat. Asan yung mga iba kong padangat na tugang? Binayaan na ako, Tugang. Binayaan ako ng mga padangat ng tugang. Ayan. Mami Shi, Glenda Ishikawa. Tugang, Glenda. Wala ka kahapon. Charity live ko kahapon. Okay lang. Walang problema. Anong kantahin natin? Mga tugang? Ng ibang kanta. Medyo. Makinig na lang tayo ng kanta. Bakit ang tawa mo? Oo nga, inantay kita. Wala ka. Wala ka, Tugang. Hagdan. Di ba? Sige. Oo, ngayon ka mag-concert dito sa akin. Yung mga hindi umakyat kahapon na singer, may utang. Joke lang. Kumakanta po ako Bicolana sa video okay ngayon. Sige lang. Enjoy, Regine. Enjoy. Enjoy ka lang dyan, Regine. Oy, joke lang. Joke lang ako. Alam mo naman na, BE. Happy. Di ba? Ay! Off shoulder din pati si Tugang Glenda, labas din ang dibdib. Tugang, nakamute ka. Dibdib ba nakalabas? Balikat lang yung kaya ko, wala ko ilabas dibdib. Ay na. Patay tayo dyan. Oo nga, Sorry, oo. Tugang kahapon. Kasi Okay lang. Okay lang. naghahanap ako ng bahay ngayon. Sobrang busy. Walang problema. Oo, Oy, hindi nakaraos. Salamat sa Diyos. Kaya, Oo nga. Hindi nga ako tsaka half day ako sa work, diretso ng paghahanap ng bahay. Kasi hanggang katapusan na lang ako eh. Kaya kailangan rush na ang lola mo. Oo. Mahirap Wala ng maglipat. energy. Oo, tsaka Mahirap maglipat. inihintay ko. Sana nga bukas o itong week na to, makita ko na yung isa o mga dalawang bahay pa para ma-confirm ko na kung saan ako maglipat. Ayun, shout out kay Ma'am Shi Tessa. Ma'am Shi, thank you Ma'am Shi Hindi kahapon. na rin ako nakakadaan Sinoda. kay Ma'am Shi. Bihira naman na siya. Saglit lang Oo. mag-live. Oo nga. Tapos pa yung oras pa. Okay lang. Ganun. Late naman ako nag-live ngayon kasi wala lang Tutula dito. na lang muna ako. Tutula ka? Okay lang, oy. Kahit tumula ka dyan, Ako'y tutula. Mahabang. mahaba. Ano susunod? Journal style. Official, hello. Ikaw lang shout out.
Okay lang. Yan. Shout out po sa inyo Kailangan- lahat. Ano ba? Teka nga. Tataranta na naman ako sa tugang eh. Ay, close up naman talaga. Pabalikat Pabalikat. Side. Yun ang yun. Balikat lang yun pwede talaga eh. Oo, balikat Kasi lang ang kaya Ang natin. balikat lang talaga. Mm. Conservative ako eh. Parang di naman totoo yun ah. Meron ba ako sa... Parang mahina yung dating ng boses mo, Tugang. Malayo ka ba sa mic? Mahina? Or yung volume ng ng mic mo? Ito po ba? Yan. Oo, kasi nagsasalita. Pagka kakanta na, syempre. Regine! Naku, patay tayo. May Regine dito. Hindi ko kaya yan. Oo. Alexander. Shout out! Sino po ba kakanta? Ako po ba? Sige, ako na. Ikaw. Oo. Sabi ko Tig-mute ko nga, muna si Regine kasi parang yung dyan sa... Ako. Ano mo gusto mo? Malungkot? Masaya? Uy, siyempre masaya. Ayaw malungkot. Masaya. Hirap malungkot. Sige. Ito na lang. Kung ano yung Dapat trip ano mo sa'yo? dun. Hindi ko alam. Kung ano yung trip mo. Oo, trip lang. 尿漏れしたかも。で、時も Okay lang, Tugang, Mamshi. Relax ka dyan, relax. Sige. Ingayin natin sila ng mild lang. Okay lang po may sounds. Mas lakasan mo, Tugang, para mo. Yes, I'll be a woman. Yes, I'll be a baby. Yes, I'll be whatever ever tell me and you're ready. Yes, I'll be the girl, forever your lady. You ain't never gonna stop until you want, baby. Best believe that when you need that, I will buy the things. The provider always and always haven't been. I'll be on the deck, keep it on the check. When you need it, I'ma let you have it in the left. You beating my drum like a drum I did day. I like the dirty rhythm you play. I wanna hear you calling my name like, hey, I'm mama, hey, I'm mama. Banging the drum like a drum I did day. I know you want it in the west on the way. I wanna hear you calling my name like, hey, I'm mama, hey, I'm mama. Yes, I do the cooking. Yes, I do the cleaning. Please, I keep the nana and I'm sweeping up your eating. Yes, be the boss, and I'll be respecting whatever you tell me, cause I gave you a spirit. Disbelieve it when you need the I won't leave it. I provide it, you will always have it and live it. I'll be on the deck, keeping on the check. When you need it, I'ma let you have it out. And you beating my drum like a drum I did day. I like the dirty rhythm you play. I wanna hear you calling my name like, hey, I'm mama, hey, I'm mama. Banging the drum like a drum I did day. I know you wanted the worst on your way. I wanna hear you calling my name like, hey, I'm mama, hey, I'm mama. Whole crew got the juice, red came in on the truth. My scream is approved on the dudes and the dudes. And one in the spirit, couple up and down interview. And I mean nothing happening when I'm with you. And none of them are taking that's an M and not you. And now it's gonna be, I'm just like that debut. So when your baby need it, give it all the word. And I'm gonna go to the Abbey baby for my baby. Make sure that he's getting his share. Make sure that she's paying, I will take in your care. Make sure all my Jews and my toes and my knees, keeping it rubbing down like a freak. You're dripping my drum like a drum I did day. I like the dirty rhythm you play. I wanna hear you calling my name like, hey, I'm mama, hey, I'm mama. Banging the drum like a drum I did day. I know you wanted the worst that you lay. I wanna hear you calling my name like,
Di ba, iningayan ko sila. Thank you, Tugang. Glenda. Ka- Mahina. Ang dating sa akin, I don't know kung dyan sa Mahina? baba okay lang. Pero sa akin mahina. Oo, Ikaw malakas dito sa akin. Minsan may ganun Kasi, Pagka, okay lang siguro. pagka yung... Okay lang ba yung sound ni Tugang Glenda Tugang Mamshi? Para kasi sa akin, hindi ko alam. Ubingin na ako. Oo nga Nabingi. naman. Pagka Nabingi. di ba no? Oo. Hello, Lagi Sisi. kasing totoo. Janine. Totoo yan. Oo. Di ba? Oo, Pagka lagi mahina. ka nakaganyan, nag-aano yung mahina daw? Mahina ba? Mahina Tugang Mamshi? Okay lang ba? Yung Wala naman akong Ah. ginawa sa setup ko. Pero okay lang. Mahina? Narinig naman. Pero para sa akin mahina. Okay lang. Okay lang yan. Ah. Pwede akyat na lang ako, host. Ayan, sige lang Ano yan? Bano, may galaw shoutout. Sige, Regine, akyat ka. Nasaan na yung hagdan? Sige. Kiyat lang po kayo. Bano. Sige. Bano. Sige, akyat ka. Shout out. Ilo, Sisi, kaalis ko lang ng flat. Nandoon kasi nag-ayos. Kaya sige lang, Sisi, Janine. Adjust mo, Kabahin adjust niya. mo. Wala, nalaglag. Para Yung controller ko. Sige, another song, Tugang? Sige. Kung mayroon ka pa Oo. dyan. Okay lang. Sige ba? Hindi, siguro sila nadinig. Ma'am Glenda, ikaw, may galaw shoutout sabi ni Bano. Oy, Bano, congrats. Bakit? Congrats, Naasawa Bano. na si Bano? Ay, hindi. Monetize. May nagkamali. Joke lang. Bano, peace, Tugang. Bano. Ay, Wins, bro, Sorry kalika na, na, Tugang. Ayan, Bano, Wayne chupit. Brooks. Ayan. Tanungin mo si Win Brooks kung ikakasal na si Bano. Ikakasal ka na Sabi daw, ni Bano. Sabi ni Tugang, Maingay, Regine. I-mute ko muna, ha? Ayan. Mm-mm. Leonida, may galaw siya. Hindi sila nakikinig eh. Sige lang silang type. Sige lang, okay lang yan, Tugang. Kantahan mo na lang si Sige. Si Bano. si Eugene. Asan? Dali si Eugene. Wala na to. Ako, patay. Wala na si daw, wala. Chichay. Wala na, Chichay Tugang. sa- Bakit wala? Bahala Tulog na kayo. ba? Nung isang Habang araw nakikita buhay ko na tayong nagbibira single. Sige lang ng sayaw si Sir Eugene. O, Chacha si Eugene? ng chacha. Papapaya. Hindi, para kasing hindi kasi nakainom ng gamot. Nakita mo yun, sumayaw siya, Tugang? Sabi ko nga, ano ba to para pa epilepsy na yung dating niya. No? Kulang kasi hindi ata nakainom ng gamot niya. Hindi ba naturukan yan? Hindi hindi pinainom ng anak niya. Hindi ba nainom? Ay, wala siya. Buti na lang wala Wag nang dyan. oy. Si Bano kasi pinasayaw. Kita nang wala pang gamot. Ikaw ba? Huwag kayong ganun. Dapat nga inaalagaan nyo yun. Hindi nyo dapat pinababayaan yun na Akala niya nalilipas hindi yung ko oras makita niya. yun. Bano. Si Bano kasi, Tugang, na yan, sikat na yan sa FB. May Ay, pa-star na yan. naon. Pwede na mag-send ng star niyan sa FB si Bano. Ay, Alam mo na, naon. mga Ano bang nun? Yung mga pa-star mo ba, no? Di ka na, May huyo pa-star na kami, si Bano sa FB. Sana all talaga. Hindi ako marunong Papasana dun. all ka na lang sa lahat ng mga tao dito. So, ay, Oo nga, puro mga nasa FB na sila, ayaw nila na sa YouTube. oo. Doon na Ha? sila lahat. Ha. Inaaway nga ako. Okay lang yan, basta may star ka, ano ka ba? Di ba? Ganun yun. Pag mo yun, may star. Doon pa Aba kundo. mo. Doon pa kondo. Pa-support naman. Wayne Wayne Brooks. baby. Ayan. Baby, mega love shoutout. Okay, kantahin ko na to next kong song. Sige, Tugang. Kakaligo ko lang kayo. Sana. Ganun din ako. Kaya ayaw ko magpakita eh. Nakatapis pa ako ba? Char. 全国旅行支援をもっとお得に Ay, nako. Nakatapis pa ako eh. Delikado. Yan. I saw the sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch the fire. It's buried in my soul, like
California gold. You found the light in me that I could find. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time I say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Love is in the night, always running night. We don't know how to rhyme, but then we try. All I really know, where I wanna go, the part of me that you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time I say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. You, ooh, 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 oh. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time I say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. This way, when you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. Oh, oh. Okay, yun, no? Thank you. Thank you for Silip-silip silip-silip ni ng Tugang, ha. Tugang. Thank you, Ping Bicolana Vlog. Thank you, mga Tugang, Mamshi, Wayne Brooks, Bano, Chichay, Chichay. Thank you. Salamat. Si Chicha, Salamat si sa mga nandyan. Ayun, kay Guys, Chicha nga palablab sa pala. nakapin. Thank you. 頑張るものだと思ってませんか Oh. 頑張りすぎない腸活なら Agirat, Shittiru? 健康には善玉菌が大事 agirat, hindi, wala talaga akong natutunan. Kasi, ano na dyan yung kapatid ko eh. Mag 30 years na yung kapatid ko dyan sa Japan. Oh. Arang Patugang, Papa J, thank you. Salamat. Dahil sa short video mo, Chisa. Palablab naman guys sa sa short video ni Chichay. Ayan. Thank you mga Oh. tugang na nandyan. Ayan. Sa gustong mag-akyat lang ha. May hagdan Akyat ako lang dyan. kayo. Akyat lang talaga. Oo. Ayan. Ah, Ma'am akyat Shi, video lang. Sige lang tugang, Ma'am Shi. Sige lang. Sige. Rest ka dyan kasi, Enjoy lang work. po kayo dyan. Habang hindi pa Ikaw tugang, nalalaglag kung yung mayroon towel ka pang ko. kanta, okay lang ha. Kasi mayroon lang Sige, ako ilagay sa night. Mag-two-songs ako ha. Mag-two-songs Sige. ako habang ikay nag-ano po. Ayan, para Sige. makapagbihis na. Okay. Okay, walang problema. Masyado ang sexy nini Ah. Sana all. Hindi ko na mapapakita ko lang may sabi nun. Okay lang. Na-sexy ako, charot. Oo, pag walang nagsabi, tayo magsabi Ako sa na sarili lang. natin. Oo, tama naman. Claro. Ako, ganun din ang ugali ko, Kung may tugang. nag-complain dyan, i-compliment nyo na lang yung sarili nyo pag wala nagsabi. Oo. Okay, this is for everybody. I get wings to fly. Oh,
just drifts away. All my world is tied. I'm glad that I'm alive. You set my heart on fire, filled me with love, made me woman on a clouds above. I couldn't get much higher. Oh, takes my flight. Oh no, when you call to me, when you call on me, when I hear you breathe, when I hear you breathe, I get wings to fly. I feel that I'm alive. I'm alive. When I reach for me, when you reach for me, I can dance inside. God knows that I'll be the one standing by, true good all the time. And it's only begun. I can't wait for the rest of my life. When you call for me, when you come for me, when you reach for me, when you reach for me, I get wings to fly. And I feel when you bless the day, when you bless the day, and I just drift away. All my world is die. I know that I'm alive. Yeah, I get wings to fly. I know that I'm alive. Yeah ba? O ba? Eng, Bigla lumabas si si Sir Eugene. Lumabas. Uy, Photographs, Videos Channel, and Patrick G. Giacono. Hello, may galaw shoutout. And thank you sa mga bagong pasok. Ayan. Shout O, out salita po. ka na. Eugene para na enjoy life daw. Nagsabi na. Oo, kasi Nagsabi na. enjoy life daw. Tapos, aywan ko sa'yo. Senador! Asa na si Tugang Silin? Kasi demo natin yung pagdala sa niya. Oh, ano? Bakit? Enjoy life! Sir Eugene. Ay, Miss Glenda, kumbawa. Kamusta? Kumbawa. Kamusta yung mga Starbucks natin dyan, tsaka yung mga short video natin? Ay, nakilang Diyos mo ha, kahit pa ganun-ganun lang. Hi, Regine! Oo nga, sa kape ako nagkikita. Ayan, Photographs and Video Channel, hello. Sabi niya, Eugene, order tayo ng kape. Eugene, nagbalik na ako sa iyo ha, sabi ni Photograph. Auntie Codet! Thank you naman. Ako naman, kahit di mo ko balikan, okay lang. Joke lang. Taray. Hindi ko din, shout out. Ayan, Ma'am si Tessa, hello. And Rodeline Amistoso Channel, hello. Tugang Rodeline. Shout out. Auntie Codet, hello po. Si Ayan, may Chichay galang po. shoutout. Ha, ha, ha. Kuya ang lechon. Teka lang, dumating yung order kong pizza. Wow, sana all. Mamigay ka naman, oy. Pizza Ah. daw. Sabi ni Picture ng Arlene, ano ba shoutout yan? Arlene, dito ka na sa YT Arlene, wag ka na dyan sa FB. Oh, sige, Tugang Glenn. Tugang Glenda. One more song. Yes, okay. Thank you, Tugang ha, sa pag-akyat. Tugang welcome. Cadet. May galaw shoutout. So ito, medyo mababa. Thank you, Tugang ha, sa pag-akyat. Years. Tugang Rodeline, shoutout. Oo. Basta kaya po. Grabs, thank you. I heard that you settled down, that you found a girl and you're married now. I heard
that your dream came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy? Ain't like to hold you back or hide from the light. I heard you turn up and on a blue uninvited, but I couldn't stay away. I couldn't find it. I hope you see my face and that you be reminded that for me it isn't over. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I'll beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Nothing compares, no worries or cares, regrets and mistakes. There are memories made. You have known bittersweet this will taste. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you too. Don't forget me, I beg. I remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you. Don't forget me, I beg. I'll remember you said sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Listen next. This is a medley song. Hello, it's me. I was wondering after all these years you'd like to me to go over everything. They say that time's supposed to heal ya, but I did not much feeling. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about the way we used to be when we were younger and free. I've forgotten how we felt before the world fell out of feet. There's such a difference between us and a million times. Hello from the other side. I must have called 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. When I call you, never seem to be home. Hello from the outside. I can say that I've tried to tell you I'm sorry for breaking your heart. I'd rather it clearly doesn't tear you apart anymore. Anymore. Anymore.
There's a fire starting in my heart, reaching in a fever pitch, it's bringing me out the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll let all shit bare. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, it's bringing me out of the dark. Woo! The scars of your love reminds me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we couldn't have it all. Rolling into deep, you had my heart inside of your head, and you played it to the beat. Your soul to every open door. Got your blessings and you find what you look for more. Turn my sorrow into treasure gold. You paid me back in kind and reap is what you sow. Alright. Woo! We couldn't have it all. Rolling into deep, had my heart inside of your head, and you played it to the beat. We couldn't have it all. Rolling into deep, oh yeah, you got my heart inside of your head, and you played it, you played it, you played it, you played it to the beat. Thank you. Salamat po. Thank you, Tugang Glenda. Guys, palablab naman kay Tugang Glenda. Glenda, Patrick G. Salamat po sa Diacono. inyo. Hindi ako. Hindi ako. Singer talaga yan sa ano. Hindi ako Patrick G. Diacono. Oy. Sana all ganun kaganda ang boses kay Tugang. Glenda. Jesus. Glenda Ishikawa. Nagla-live yan minsan, Sunday. Madaming tao, kantahan. Magagaling yung umaakyat. Ayan. Palablab Okay. naman, guys. Ano, Salamat Patrick po G, ano, sa bakas inyo. ka. Bakas ka lang. Balikan ka niyan. Thank you, thank you. Thank you Hindi- po. Bakas hindi po kayo, tayo hintayin ko kayo natin. sa kanto. Charot. Oo. Oo, nangihintay po ako sa kanto. Sana Ayan, all, Tugang, Patrick G. thank you ha. Thank you, Tugang, ha. Sana Salamat si, sa ano, time. welcome you, kay Tapu. Regine at saka kay Sir Eugene na kumakain na ng nag-dinner. pizza. Oo. Talagang- Hindi siya namigay. Oo. Hindi siya Mukhang healthy ka na, Sir Eugene ha. Babash kita ngayon. Wala ka pa naman eh. Oo. Siya ang, ano, leader ng mga lechon. Lechon? Oo. Uy, malapit na Pasko. Oo, siya ang leader. Yung lola ko, Sa ano yung yan? anak kong si Chichay. Siya ang leader ng Oh. mga lechon. Member lang kami. Sana all. Lechon. Yung lola ko mahilig sa ulo lang eh. Kasi pag Ay, binuo, ganon? mahal. Oo. Oo. Diba? Ulo lang yung kay lola. Oo. Ayan, Tapos ano, thank you po sa inyo lahat. baka nga na may talaga. mansanas. Oo, yung mansanas lang yung akin. Hindi naman ako mahilig sa lechon eh. Ay, Mm-mm. masarap Diet din ako, ko din. charot. Ay, Joke lang. Oh, Oo. sarap Joke kaya lang. lechon. Thank you, Tugang. Oo. Ingat ka lagi. Sige, Ayun. salamat po sa inyo Ah, lahat. Di na ako Huwag magpapakita. ka sa ano, sa paglipat lipat bahay mo. Oo Thank nga you. eh. Opo. Thank you sa inyo, Sir Eugene. Thank you, Regine. Tugang. Ayan, Salamat. Tugang, thank you. Salamat po. Thank you. Bye po Bye-bye. sa inyo lahat. Hilda Ternida. Arlene, hindi siya namigay. Thank you. Salamat, Tugang Glenda. Dahil wala na si Tugang Glenda. O, wala naman si, amaya na siya kakanta kasi nag-dinner pa siya ng pizza. Patrick G, may mga binababa si Nightboot. Magbakas ka lang, ha? Babalikan ka niya mga yan.
Mga legit yan. Yung mga binababa ni Nightbot. Automatic. Para sa inyo guys. Legit. Okay ka lang ba dyan? Thank you Tugang. You are the reason for me to help me understand. And I'll be your shelter from the rain that never ends. Girl, you'd always got a plan in me. Alexander, thank you mga angels. All the love we had, I should have known, known. Oh. And if I begin to me, Nag-ikot. sister could not see the light. Lunida. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. I won't let you down. No words of love will be there when you turn around. I'll be living for you till the ocean turn to sand. There will never be any end. Could love you just the way that I love you. Don't believe the world. No, the world can get us paradise and the eye within the storm. When I just could not see the light. As long as I got you, as long as we got me, as long as we got you and I. Kuya Abs Kramer, shout out Kuya, long time. Kumustamos? You and I. So don't believe the world. No, the world can get us paradise and the eye within the storm. When I just could not see me get through the night. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Mamshi, Mare, thank you so much. Mare, shout out. Thank you, Madam Lo importante es cuidar el taxi. Aquí no entra un pez. Channel ni Mamshi, Tessa, Guapa. Ayan. Bakas ka lang yung mga nandiyan na nagtatype. Bakasan mo lang sila ha. Baby pa yung bahay mo. Sige lang para makarami ka dyan. Tugang Roblin, may galaw siya. Thank you.
Dinner pa si... I never feel alone. I was happy on my own. I never know there was something missing. I guess I didn't see the possibility. I was reading all the time, but it never crossed my mind. Till I opened up my eyes, and all I think about is you in my life, in my dreams, in my heart. I know it's true that I belong with you. Because of you, in my world, in my arms, I have everything enough. Can imagine what I do without you. Ano ka din? Thank you, Mare, Madam Press. Junida, thank you. I never thought that love would be such a curiosity, curioso. What attracted you to me was so unexpected. But this is waiting all the time, and it never crossed my mind till you opened up my eyes. All I think about is you in my life, in my dreams, in my heart. I know it's true that I belong with you. Because of you, in my world, in my arms, I have everything enough. Can imagine what I do without you. Junida, thank you. At sabi niya, ano? Madam Host pa rin sa ako. Work na po. Sige, sige lang, ano? Sige lang, Patrici. Thank you sa pagpunta. At thank you sa pagdikit dyan. Sige lang, anong request mo ba? In my life, in my dreams, in my heart, I know it's true that I belong with you. Because of you, in my world, in my arms, I have everything enough. Can imagine what I do without you. In my life, in my dreams, in my heart, I know it's true that I belong with you. Maripig, di para sa birthday. Hello, Because of you, in my world, in my arms, I have everything enough. Can imagine what I do. Can imagine what I do without you. Hello, Peng. May galang shoutout. Forevermore ng side A. Eugene. Kumakanta. Yung forevermore, tingnan mo, nag-ano ako. Forevermore ba ng ano? Ng side A? Hindi ko masyadong kabisado, pero try my best. Ano, gwapa. Tingnan natin. Hindi ko masyadong kabisado. Ito. Tugang, Dan. Diakono, thank you po. Ayan, sabi ni Tugang. Thank you, Tugang. Acoustic. Brian Vlog. Thank you. Tugang, anti ko din after this one. Forevermore. Tawa ko, oy, BG lang po, madam. Okay lang, thank you. Sa pa-BG dyan, Bon. Nakita po ba ninyo? O, origin, tusok po. Lola ni, hello, Tugang.
Mega love shout out. Hello sa lahat. Uy, madaling araw kaya sa US. Hindi ka pa ba natulog? Yung mga wakwak, hindi ba natulog? Ang mga wakwak. Ay, nako. Tama ba? Ako, Tintugamwa. Ayan. Thank you, Lola May. Ang mga wakwak, hindi pa ba natulog? O, Eugene. Wala, kung si Eugene nabilao ka na ata ng gising. Nag-iyak ang wakwak. Hindi na kayo natulog. Ano ba kayo nagpunta kagabi? Hindi na ako naggala kagabi. Kuya Eugene, kakain busy. Ayan, 9 p.m. later. Ayan. Sabi ni Bon Brian. Tulog my time. After nante ko dit natulog na. Pagod. Almost hour kahapon. Kaya try ko lang ito. You have run over sun to see. You have run over to see. That I want to know what I feel for you. As endless as forever, our love will stay together. Oh, I need to be with forevermore. Ni isang kanta dyan sa taas. There are times when I just want to look at your face, with the stars and the night. There are times when I just want to feel your embrace, and I call now. I just can't believe that you're mine now. Try ko lang. Hindi ko alam. You were just a dream that I once knew. Never thought I'd be right for you. I just can't compare with anything in this world. You're all I need to be with forevermore. Hindi ko alam. Sorry, wait talaga. This years, I long to hold you in my arms. I've been dreaming of you every night. I've been watching all the stars that fall down. I just can't believe that you are mine now. You were just a dream that I once knew. Never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forever. Time and again, there are these changes beginning and end. I should have started going on. My love for you will be forevermore. Yahoo! Nasty! Big love shout out, Nasty. Thank you guys, Jill, Yunida, Chichay. Sisi Lolo May, thank you. Alexander, thank you. Mga angels, thank you. Actually, hindi ko talaga to alam.
ano kung yun ang ano niya, yung, kasi may mga ninja din. Nag-dinner pa Hindi si maganda yung signal. Oh, hindi maganda? Nag-chat? Nagchachapi. Sa akin? Oo. Oh my God. Kasi nga nag-block na yung computer ko tugang. Pag-umpisa ko pa lang. Nagbiblink din ako. Tingnan mo. Parang doon kagabi. Kasi review ko yung live mo din. Mm. Ay, sorry. Love naman guys kay sis Lola May. Ay, lagay ko lang sa ano. Wait lang, ilagay ko sa ano siya. Sa Nightbot. Yeah. Para ano. Ras. Sige, tugan ulit. Ikaw na. Ribas! Thank you lang, shout out, Ribas. Shout out sa inyo. Naggalap shout out sa inyong lahat. 15 million. Sige. Sana ay nasa maayos kayo O, yung tugang. kalagayan, mga friend. Anong ginagawa na ni Tugang Eugene? Tulog na naman. Lula May USA. Naggalap shout out. Okay. Pakantayin mo na ako, Tugang. Magawa ako ng sandwich ni Lola na. Go. Thank you. Sige. May galaw shoutout, Ribas, 09 vlog, ayan. Thank you. Salamat sa pagpunta. Sige, go, Tugang. Kasi maglagay lang ako sa Nightbot. Ano, para may buka. Malapit ng lunch ni Lola. Thank you sa pag Shout out ka muna dyan. $16 million in the house. Okay ba yung sound ko, Tugang? Andiyan si Regent sa backdoor. Hello. Sa ating puso, kung bakit hanap-hanap ka pa, ang iyong mukha'y lagi na lamang sa isipan ko. Bakit di magawa itong damdamin ang paglimot sa mga nagdaan? Sadya nga bang ganyan? Pag nagmahal ay di matatakasan. Nais kong makapiling kang muli. Nais kong mayakap kahit nasa hila. Kung mapangarap ang gabi ko, ikaw pa rin. Sa aking puso, kung bakit hanap-hanap ka pa, ang iyong mukha'y lagi na lamang sa isipan ko. Bakit di magawa itong damdamin ang paglimot sa mga nagdaan? Sadya nga bang ganyan? Pag nagmahal ay di matatakasan. Nais kong makapiling kang muli. Nais kong mayabak kahit sa sandali. Yung pangarap
Thank you, Tugang. Auntie Cadet. Wala pa si... Ay, nako. Dikit na sa nakapin. Guys, palablab naman sa nakapin, guys. Kay Sisi, Lola May. Ayan. And si Sisi Ann, Peach Ann. Thank you so much sa team ninyo, guys. And Rivas, thank you so much. Thank you, thank you. Salamat sa mga, sa support, guys. And sa mga angels, thank you. Hoy, Senador. Andiyan na si Presidente, oy. Hello, OTW. Thank you. Chichay. Palablab naman mga tugang. Chichay. Sa Patrick G. Diakono, na lang. Mas na ba yung mo? Channel mo. Ayan. Queen Alicia, Ali, Sisi, thank you so much. Sa lahat guys na nag-support kahapon, thank you. At sa lalong-lalo na sa mga nagpalipad talaga is maraming salamat talaga at nakaraos ang aming charity concert kahapon. Thank you so much sa love and support. Thank you talaga. Ayan. Sisi Coalition Ali, mega love shout out. Thank you. And kay Rejeg Luego, thank you. Thank you sa lahat. Balik ako mamaya, Tugang, ha? Gawa ko Sige, Tugang. Okay. Lansi Thank ni you so Lola. much. Okay. Salamat. Diyan ka lang. Stipot ka lang dyan. Hoy, Senador! Ano na yung pizza? Totong na. Thank you. Sisi Ali, thank you talaga. Ayan, dahil sa nakapin. Okay, Chicha. Ay, salamat sa napag Sino nga aking mahal? Tanong mo sa akin, sagot ko'y magtatagal. Ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Nakchicha, libas lang ang damdamin, ikaw ang aking mahal. Wala ka sana, sa akin ay wala ba? Kanina, thank you. Ikaw lang ang aking mahal, ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan, ang aking tunay na nararamdaman. Palablab na isa na kami. Ang nais ko sana'y malaman, sa ilaga o sa mong kanluran, kahit saan naman, ang laging isisigaw. Kang aking mahal. Teresa, thank you, Junita. Paborito ko ni Salvador. Para sa'yo. Ang nais ko sana'y malaman, sa ilaga o sa piling kong kanluran, kahit saan pa man, ang laging isisigaw. Kang aking mahal. Kang aking mahal. Thank you, Miming. Oh, Miming. May galang Miming. Salamat, Miming. Thank you dyan sa pabangan.
Sana all may Mimi. Oh. Para sa'yo, Mimi. Ganda naman ang pangalan. Mimi. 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 Oh, pusa. Wala pa si Tugang Eugene. Oh, di ba? Wala na, nadagan na ng pizza. Ng lechon. Nandiyan si Tugang Monica. Ito. Kaya ni Willie. Ayusin natin. Pasensya na, alam sa nakapin, guys. Parang biro lang dumating ang tulad mo. May isang pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y nadarama tunay na pagmamahal. Tugamay! Ibigin kita kahit sino man ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nakatotoo ang lahat ng mga pangarap mo. Ikaw na nga ito. Asal sa'yo'y nadarama tunay na pagmamahal. Sino man ka man, ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Pinayin ang Dora Channel. Bigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nakatuturo ang lahat ng mga pangarap mo. Ikaw na nga ito. Ang Ericos. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, tamis at lambing sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nakatotoo ang lahat ng mga pangarap mo. Ikaw na nga ito. All dikit naman ay sa nakapit. Ay, thank you, Tugang Monica. Ribas, thank you, Ribas. Naku.
a todo Ano kayang nangyari? Natrap na ata ng pizza. O nakaakyat sa iba. Bibas, thank you so much. Wala kayo dyan, guys. Pagpasensya niyo yung boses ko, ha? Ito. Ang paborito ng lahat noon. Pati ako paborito. Biyahe! Try ko lang. Alam mo, ang ganda mo pala. Ay, ang wapo mo pala. Pag ang iyong mata. Ang mata ang tumawa. Bawat mong tingin kung ito'y di mo napapas. La akong maipagmamayabang. O ako kasi simple lang. Sino ba ako? Walang dating sa'yo. Di tayo bagay, sobrang wapo. Di ko talaga hanggang kailan tayo. Di ko mabago ang ikot ng mundo. Pero masama ka sa aking biyahe. Ating lamang ang araw na ito. Ang buhay ay sinasakyan lang yan. Di ko alam ang tungo kung saan. Pag sumama ka sa aking biyahe, iaalay ko ang puso ko. Langgan, JRC! Kay sarap ng kasama. Napapawi mga problema. Nasintunado na. Magaan dalhin. Kay sarap ng bini. Yun na lang ay kaibigan kita. Kala ko mapipigil ko. Pero lalong nahuhulog sa'yo. At yung nabuking inalok sa akin, dapat magpagbigyan. Pag-ibig natin, nagnuto lang na. Di ko alam kailan tayo. Di ko mabago, ikot ng mundo. Pero sama ka sa aking biyahe. Atin lamang ang araw na ito. Ang buhay na'y sinasakyan lang yan. Di ko alam ang tungo kung saan. Pag sumama ka sa aking biyahe, iaalay ko ang puso ko. Thank you, Sisilo Lamay. Thank you guys sa 15 viewers. Thank you. Pagpasensya na, Daisy yan yung host. Away lang. Puro sinos. Sinos. Wala na. Mature garden kasi yun, guys, nung panahon. Pasensya na. Ito na. Thank you, Lunida. Si Lunida. Thank you, guys. Thank you. This is si Helen Valencia Vlog. Thank you sa mga talaga yan. Ako ngayon, ibigin pa. Paano mangyayari? Gayong
nakakanta si Tugang Eugene. Leonida, thank you, guys. Oy, thank you guys sa mga naka-BG na hindi nagtatype dyan. Ang dami nyo naman. Sa 17 viewers, thank you so much sa mga hindi nag-type. Yes, naka-BG. Bakit ba ganyan? Ikaw'y lagi ka pagmasdan. Tumaraw ay hindi pagsasawaan ang iyong katangian. Namamin ko ibang iba. Bakit thank you, Charles. Ayan, dahil nandyan si bigyan kantahin ko itong. Regine, thank you. And sino ba to? Ito. Ayan, sige, Sisi. Araw-gabi, bakit naaalala ka? Di ko malimutan sa atin ay nagdaan. Kung nagtatanong ka
No need to, ikakantay na ako. Maganda dito. Regine. Thank you sa 50 viewers. Gusto kita sa puso ko, ikaw lang ang mahalaga. Pilitin mang limutin ka ay hindi ko magagawa. Para manahit ang isip at damdamin ko. Gusto kita pagkat ang kilos mo'y sadyang ibang-iba. Mahinihin at malambing pa, katangiang di mo sadya. Pag-ibig ko hindi magbabago pa. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bigat mo, ako'y iyong-iyo. Kung pag-ibig ng pag-usa, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bigat mo, ako'y iyong-iyo. Kung pag-ibig ang pag-uusapan, di ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Sisila lang ng UNC, thank you. Thank you sa pababa dyan. Thank you sa support. Thank you, Christiana. Hello, Yahoo! Thank you, thank you. Thank you. Gusto kita pagkat ang kilos mo'y sadyang ibang-iba. Mahinihin at malambing pa, katangiang di mo sadya. Salamat din. Pag-ibig ko ito hindi magbabago pa. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bigat mo, ako'y iyong-iyo. Kung pag-ibig ang pag-uusa, hindi ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Kahit sabihin na mali ako, alipin mo o bigat mo, ako'y iyong-iyo. Kung pag-ibig ng pag-uusapan, hindi ko na ililihim pa ang damdamin ko sa'yo. Sa akin ay gusto kita. Thank you, Neka. Thank you, thank you. Salamat. Thank you sa 17 viewers at sa mga nakabidyo dyan. Thank you. Nakchichay. Thank you, Nak. Ay, instrumental. Instrumental. Okay lang ba yun? Hindi ako nagcha-chapi at chichay. Kasi sabi natin ko dito may net. Di ko man maamin
maisip. Sa pagtulog ikaw ang panaginip. Malabo man ang aking pag-iisip. Sana'y pakinggan mo ang sigaw nitong damdamin. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aaminin ko minsan ako'y mani. Sana ay iyong naririnig. Siniyakap ako'y nasasapi. Chappy? I don't know. Chappy tugang. Mahina net ka siguro. Lipin. Pero chappy ako na. Ayoko sa iba. Sa'yo ako ay di magsasawa. Ano man ang iyong sabihin, umasa ka ito ay niringgin. Madalas man parang aso't pusa, iliw sa piling mo ako ay masaya. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aking ko minsan ako mali. Sana ay iyong naririnig. Siniyakap ako'y nasasapi. Alipin na Thank you na. Chappy talaga. Hayaan mo na. Net ka siguro kang halis. Net ka talaga. Hindi iba. Pilit man ang rutinan ng tala. Basta sa akin huwag kang mawawala. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aaminin ko minsan ako'y mali. Sana ay iyong naririnig. Siniyakap ako'y nasasabi. Pagkat ikaw lang ang nais makatabi. Kung malamig man o mainit ang gabi, nais ko sana'y parating na ikaw lang ang siyang aking ibigin. Net ko tugang. Wala ka lang. Okay lang. Auntie Kodit! Nandyan ka na? Ay, mag-ano ka dyan? Descúbrelo. Nakarami na ako. Kanta ka rin. Puro Tagalog tayo. Tugang Alice, thank you. Thank you. Good morning dyan. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Tayo
nagkamusmusan sa piling ng mga bulaklak at halaman. Doon tayo na simula mangarap at tumula. Sisi Lola May, Maktichay. Natatandaan mo pa ba? Inugin kong puso sa punong mangga at nalay kong gumamela. Magkahawak kamay sa pasigan, layang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating lahapon. Ang mga punong halaman, kabiyak ng ating gunita, sa paglipas na panahon, bakit kailangan natin lumisan? Napanahon ang pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Ngayon ikaw ay nagbalik, tulad ko rin ang iyong pananalig. Makita ang dating kanadungan, tadhana ng ating tula at pagngala. Ngayon ay naglalaho na, saan na ang lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Ang mga punong halaman, bakit kailangan lumisan? Panapanahon ang pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Thank you na, Chichay. Matulog ka na. Okay lang kami na ito dito. Magano lang kami. Lipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Ang mga punong halaman, bakit kailangan lumisan? Panapanahon ang pagkakataon, babalik ba ang kahapon? Janice, thank you. Thank you. Thank you, Janice. Yun, hello. May galaw siya. Thank you. Unicel, Laidlaw. May galaw siya ng guwapa. And may galaw siya raw. Thank you, guys. Sa mga nandyan. Sa mga naka-video. Thank you. Love you all. Like 46. Thank you. Mison. Gusto akong kasama para sa inyo. Sa ayaw ko rin. Ano kay Binto? Sa tuwing tayo magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko.
Sisi Lalame. Thank you talaga. Kahit kung ikaw makita na, labis-labis ang tuwa na darama. Nagis na lang ang kislap ng iyong mata. Kahit ano ba ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay mahiyaan sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala na hahanapin pa. Basta kasama kita. Eunice, guwapa. And si Lola May, baka gusto niyong umakyat, may hagdan dyan. Sa gusto umakyat, may hagdan. Thank you, Sisi. Giliw, sana ay ikaw naman. Siya na natiling kasama ko. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Sisi Ellen, basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay mahiyaan sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala na hahanapin pa. Basta kasama kita. Ate Peo, may galaw shoutout. Thank you so much for coming. Basta't kasama kita, lahat magagawa. Lahat ay mahiyaan sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta kasama kita. Tugang Anet, may galaw shoutout. Walang kailangan pa. Wala nang hahanapin pa. Basta kasama kita. Thank you, Tugang Anet. Guwapa Lonicel. Tama. Ayun naman, hindi ako marunong magbasa. Kasi nung reading comprehension. Nung absent. Ayan. Baka sa gustong mag-akyat, akyat kayo guys kung gusto ninyo ha. Daddy hot-tempered. Hot-tempered? Eric Daddy Peo. Thank you for coming. Ayan. Salamat sa mga nandyan. Sa 14 viewers. Auntie Codette! Auntie Codette, okay ka na dyan? Parang ako lang ata, samahan lang ako ni Tugang Auntie Codette. Ayan. Ayan. Dan Madam Press. Ay, thank you, Tugang. Tugang, thank you. Ayan. Kantayin ko nga yung kumpas ni Chay. Tanipikid siya para naturo. Tingnan ko lang kung hayaan ako ni Auntie Codette ang pakantayin ngayon. Matakaw na ako sa mic. Bahala ka dyan. Kaya ayoko umakyat eh. Baka ano.
Teka de! 3 hours lang tayo para makakita tayo. Sorry. Nag-iikot ako. Paano ba mabawi lahat ng mga nasabi? Di naman inakala ika'y darating lang bigla na walang babala. Sa isang bigla, nagbagong lahat. Hindi ko na kaya na Ikaw ang kumpas pag naliligaw. Ikaw ang kulay sa langit na bukaw. Sa bawat bagyo na dumadayo, ikaw ang kanlungan na kailangan ko. Kahit hindi mo alam, ilang beses mo akong niligtas. Ikaw ang hantungan, Madam Presma, sa aking wakas. Paano man ika'y nasa aking harapan. Di naman na plano ko'y nabiyag ng ganito. Totoo ba ito? May isang ilan bago ako. Di ko na kayang mawalay sa'yo. Ikaw ang kumpas, naliligaw. Ikaw ang kulay sa langit na bukaw. Sa bawat bagyo na dumadayo, ikaw ang kanlungan na kailangan ko. Kahit hindi mo alam, ilang beses mo akong niligtas. Ikaw ang hantungan, aking wakas. This is Esther Tugang. Kung sino ako talaga. Ikaw ang kumpas, naliligaw. Naging kulay na sa langit na bukaw. Nawala lang sa bawat bagyo na dumayo sa Bicol. Ikaw yung kanlungan na nahanap ko. Kahit nung di ko alam, ilang beses mo ako tas. Ikaw ang
Ang ko dito, ay wag ka dyan mag-ano, kumanta. Kakain ako saging. 3 sa kainin kong saging, oh. Gusto mo? Gusto mo? Bakit iniwanan? Yung iniwanan ka na senador. Ewan ko dyan sayaan niya. May pinuntan siyang iba. Alam mo na, pag hindi ka mahal. May ibang May iba na naman yung minamahal. Salawahan talaga yun. Hindi ako mahal nun. Hindi ako mahal. Salawahan. Tugang kong padahan, hindi ako mahal. Ay, nako. Yung mata niya salawahan. Nagutom ako sa kanta. 3 baon ko dito ng saging. Ay, kailangan huwag kang gutuman para magbigay ka ng entertainment sa 15 million na yung in your house. Ano naman nagtatype, Tugang? Oo. Ang mga nag-BG. Marami talaga sa aking nag-BG. Uy, salamat sa mga nag-BG dyan, ha? Huwag lang stalker. Pinagmamasdan yung mga pinagagawa ko. Stalker. Sarap ng saging, Tugang. Ang lalaki. Bumili ako kasi, no? Marami. Kasi ginawang turon. Eh, may sobra. Kasi- Masarap pa gawin turon. Hindi naman nagkakain ng prutas dito mga bata. Ako lang. Ano daw? Hindi ka na nga dito. Tayo lang naman. Wala na naman. I miss you. Thank you. I love you. Yeah, we love you, Mary. Iniwanan daw kami ni Yun. Siyempre, iba naman. Hindi naman talaga ako mahal nyo. Salawahan nga yan, salawahan. Ano nang iiwan? Hindi ako mahal. Yeah. Ito na lang kakantahin ko, Tugang, para kay Tugang Eugene. Love you more. I love you. Thank you sa support We kahapon. love you, Marie. Dinanggit ka ni Auntie Kodit kagabi. Ang kain ko, sorry talaga. Para kay Ganito Tugang talaga Eugene. magkain. Tugang Eugene, saan ka man naroroon ngayon? Huwag mo kaming paglaruan, ha? Hindi kami isang laruan na kung ayaw mo na iyong papalitan. Matapos ang kinin, pag-ibig at dangat, iniwan mo kami, nagdusa't luhaan. Pangako mo'y hindi mo tinupad, pag-ibig mo pala'y sa aming huwag. Bigo ang puso namin sa'yo'y naghahangad, kay sakit sinapit na rin pala. Naroon ay iyong iniwan, matapos ang kinig at pagtawanan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan, tulad mo rin kakong puso nasusugatan. Wawa talaga. Alis, batid ng lahat na kita ay mahal, kaya't naibigay sa'yo ang puso ko dangal. Akala ko noon pag-ibig mo'y tunay, kunwari lang pala ang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan na iyong iwan, matapos ang kinig at pagsawaan.
ko laruan na iyong iwan. Matapos ang kinig at pagsawaan. Good night, Regine. Ako'y may damdamin, marunong masagtan. Tulad mo rin ang puso'y nasusugatan. Ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako ang puso'y nasusugatan. Ayan. Salamat yan sa 16 million. Pasensya. Minsan lang makadalaw. Ganyan lang talaga. Shout out ka na, Tugang. Saludong Pinoy, shout out. Oo, alam ko, kilala kita. Kasi pinuntan ko yung bahay mo nung time na pumunta ka. Goods TV. Another song, Tugang. At back to back tayo. Ang title ko na dyan is Back to Back. Antikodet in Bicolana. Okay. Ay, iba na pala pangalan ko. Hindi Bicolana. Ano na, be happy? Papalitan na yan talaga. Marie Curie, halika na rito. MJ! Hindi, halika na rito. Dali. Good night, Regine. Good night. Thank you, Regine. Ha? Salamat. Pasensya na. Minsan na ako nakakadalo sa inyo. Oy, okay lang kasaludong Pinoy. Bakit napalitan na yung yung mga Bing Rodrigo tugang kantahin mo? Ha? Alam mo ba yung mga kanta ni Bing Rodrigo? Oo. Hindi. Pero hindi naman lahat. Tula lang muna. Lumanay Batet. May galaw siya na Real Talk in Real Life. Shout out. Thank you, Manay. Hindi mo alam. O, Tagalog tayo. Hanap tayo. Hindi natin kinakanta ba? Kasi, Mamaya. thank you sa mga naka-BG talaga dyan. Oo. 16 Okay lang kasi million wala naman na nagkaano. BG. Ano Sa yan? inyong lahat. Ano lang naman. Tambay tayo. Palipas gutom. Ay, hindi ako magugutom. Tatlo banana ko nandito. Yung mga anak. Aray ko. Para sa inyong lahat. Wala akong kasalanan. Bakit pinabibintangan? Dapat kaya kamuhian ang tulad ko? Mahirap lang. May tao bang sadyang ganyan? Hinahamak ang sinuman, pang-aapi kasiyahan. Bakit kaya sila'y ganyan? Wala silang karapatan na ako ay paratangan, pagkat sila'y walang alam sa tunay kong pinagmulan. Wala akong kasalanan, sana ako'y huwag husgahan. Kasalanan di ko alam, hangad ko ay katarungan. Nasaan? Kailan kaya magwawagas ang dusa ko paghihirap? Kailan kaya magwawagas katarungan? Hinahangad Brian, wala silang karapatan na ako ay paratangan, pagkat sila'y walang alam sa tunay kong pinagmulan. Wala akong kasalanan, sana ako'y huwag husgahan. Kasalanan di ko alam, hangad ko ay katarungan. Nasaan? Wala akong kasalanan.
silang karapatan na ako ay paratangan, pagkat sila'y walang alam sa tunay kong pinagmulan. Wala akong kasalanan, sana ako'y huwag husgahan. Kasalanan di ko alam, hangad ko ay katarungan. Nasaan? Wala silang karapatan na ako ay paratangan, pagkat sila'y walang alam sa tunay kong pinagmulan. Wala akong kasalanan, sana ako'y huwag husgahan. Kasalanan di ko alam, hangad ko ay katarungan. Nasaan? Wala silang karapatan na ako ay paratangan, pagkat sila'y walang alam sa tunay kong pinagmulan. Wala akong kasalanan, sana ako'y huwag husgahan. Kasalanan di ko alam, hangad ko ay katarungan. Ayan. The football's coming and there's no better excuse to Kahit mahirap lang tayo, huwag nating husgahan yung tao. That's right, Tugang. Kanta ka pa, another song. Kasi ibaba ko lang bahay ni Kasaludong Pinoy. Ano, ready ka pa dyan? Mayroon ka pa? Okay. Naku, pagbigyan natin. Bing ng Rodrigo ulit. song. Ha? Oo naman. Mamaya. Nakadami kaya. Maghahanap ako mamaya. Hahanap mamaya. Bing Rodrigo. That's right. Nang bibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi balin ng bulan. Huwag lamang magtaksial sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang nakiling. May nagsabi, marahil nga raw ako ay hangat. Ang sagot ko, ako ay hindi hangat. Masanga lang mga pusong di natutong magmahal. Kasalanan bang umibig ng walang hanggan? Kasalanan bang umibig sa buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kumawas sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. Manasabi na bulag daw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi balin ng bulan. Huwag lamang magtaksiya sa bulong ng damdamin ko. Kaya ikaw, Tugang Eugene, behave. Nang ibigin kita, marami ang nahiling. Swerte ka na kay Tugang Silidonia. May nagsabi, marahil nga raw ako ay hangat. Ang sagot ko, ako ay hindi hangat. Masanga lang mga pusong di na marunong magmahal. Kasalanan bang umibig ng
kasalanan, ayaw pumawas doon. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mawas doon. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Hindi, huwag natin sermonan si Tugang Eugene. Ano lang, pinapahalalahanan lang. Hindi naman masama magpaalala kay Tugang Eugene kasi ano yan, salawahan yan. Biro lang yun, Tugang Eugene, ha? Alam ko, mahal mo si Tugang Silidonia. Kahit 10, hindi mo yan ipagpapalit yan. Siya lang nag-iisa. Ala ka! Wala ka, umiiyak na siya. Na-miss niya kasi si Tugang Silidonia. Buti nga, lagi kayo nagkikita dyan, no, sa YT. Tugang, message mo nga, Tugang Eugene. Nung kausap ata to. Ha? Yung kausap na naman yan. O siguro din mong kausap mo, si Tugang Silidonia lang. Pag nalaman namin, lagot ka, ha? Umiiyak na siya. Kaliwat kanan ng sermon sa akin. Saan? Sa loob. Kaliwat kanan talaga, ha? Pag hindi ka mag-behave. Wala ka nang ibang mahanap ng ibang Silidonia. Nag-iisa lang sa buong mundo. Message mo nga kasi yung dollar sa inyo nahirapan, ikaw naman di mo waka may laman ng pagkain. Ay, na-miss niya talaga kaya yan. Umiiyak. Na-miss niya talaga si Tugang Silidonia. Ganyan, virtual K. Masaway ka talaga. Ay, nako. Ay, siyempre. Iiyakan mo yan pag gabi-gabi, pag namimiss mo, siyempre. Umiiyak na si Eugene. Lalo na magsisirmonan ka kung di ka magpakabait. Message mo to kang Eugene kasi tulungan namin magkaroon ng dollars na ikaw naman kanina. Hindi kasi ako makatype kanina. Tapos tinatawagan ko naman siya sa Messenger, hindi naman siya ano kasi mahina net. Hina, hindi kami magkarinig. Tapos sa hirap naman nag-cooking ako. Dami nakasalang, 3 salang ako. Tapos naghihiwa pa, di ba? Hindi ako pwede mag-type doon sa ano. Kaya nga. Alika na, Marie. Halika na nga, MJ, kasi mag-chismis tayo. Ako kasi Uli ka. Alamin natin kung anong sekreto ni Tugang Eugene. Oo, pag-usapan natin. Oo. ikaw ang dyan. Ikaw ang leader namin. Mare! Oo. Mare, anong letas? Matantad na naman dito si Tugang Eugene. Hindi na naakyat. Mahala kayo dyan. Sasabihin niyo, mahala kayo dyan, Manay. Lagi na lang. Wala naman nagdan. Wala naman nga Wala ba? hagdan. Ikaw talaga. Alika na kasi, ayan, 12 na yan. 5 dyan ang kay Eugene. Nako, Tugang Eugene, huwag kang magtago, ha? Hahanapin ka ng sermon namin pag nagtago ka. Kasi Piday, halika na dito. Halika na. Yeah. Ay, nako. Walang problema yung Tugang Eugene kahit saan ka mapunta. Mahalaga. Iniisip mo si Tugang Silidonia. Kumain lang ng pizza. Wala na. Ito dyan. Siyam kayo. Ano, kumain lang ng pizza. Hindi na nagbalik. Hindi na bumalik. Iba na ang pinuntahan. 12. 9 kay Okay, thank you sa sa 12 viewers dyan. Yung mga hindi nagbabakas dyan na, okay, mag-stock guys.
Kasi kumakain na akong banana dito. Para lang akong unggoy. Masarap nga yan. Pampalamig ng lalamunan. Kaya Halika na. Hari, MJ. May hagdan na dyan. Kasi ludong pinabakit, tawa ka dyan ng tawa. Magchismisan tayo. Tapos pa, isa-isa kanta. Namiss ko talaga yung alam mo, yung live ko last year, Tugang, hindi yung diretso bang kantahan. May Chismisan pa, tawanan. Oo. Tapos, ang dami sa taas. Chismisan lang pala. 9, 8, minsan 7, 6. Oh. Oo Yun nga. ang yung Ganda live yun, ko. may tawanan. Halika na, Marie, kasi bigay ka ng topic. MJ na Oo talaga. nga. MJ na yung pangalan. Andiyan na si Yutya. Hello. Hello, Yutya. Hello. Hi. Wala lang. Open ka na ng cam. Teka lang. Pwede pa lang MJ. MJ tapos. Ha? Hindi, palitan ko MJ pangalan. MJ Pwede pala eh. Ja. Norwegian version. Nutya. Oh, Ay. ganun din pala yan. Wow! Di ba yung J nila? Kaya, bakit kaya, sobrang utak mo? Mayutak. Mayutak. Yung pala, itak. Magkaano na, matalim. Di ba, Tugang? Mayutak, mayut. tapos itak. Matalim. Yeah. Ano yan, mayutak? Ano? Ito naman. Kanta na kayo. Sasakit naman balakang ko sa sobra kong tawa. Nang umiyak na si Eugene, hindi na tayo papansin nun. Mga walang Inaaway yung si Eugene. walang Ay, yan. ako. Ilagay ka namin sa banga. Yung banga ni ni Yan, tugon yun. Huwag kang iimot-imot dyan, ha? Sige, maghahanap kami ni Tugang Bicolana. Ilagay ka namin sa banga. Marunong ka bang mag-orasyon? Lagyan namin ang orasyon niya. Hindi ka na yan makagala. Ay, naku, hindi na. Sige kayo dyan. Bibiro-biroan lang dito, ha? Huwag kayong Huwag kayong magseryoso. Bakit nagsiseryoso na ba si Eugene? Oo, tingnan mo, oh. Tago na nga eh. Eugene! Andyan na. Wala, nakasimangot si Eugene. Andyan na ang Marites. Hindi rin nakatiis. Hindi nakatiis. Mari. Anong Marites? IBNC. Shout out. Liwanag ka na ngayon. Tugang Eugene. Ah. Saan ka nang galing kagabi? Kagabi? Wala, natulog na ako. Si Tugang. Sige ka, bahala ka dyan. Kapag yun, ako bahala ka. Ay, huwag ka mag-alala, Tugang silido niya. Pag di mag-behave si Tugang Eugene, ilagay namin yan sa banga. Sana all nasa banga. Biro lang yan. Kaya yun na. Kita mo nakalagay kay Bicolana, be happy. Sa akin naman, enjoy life. Ayan, be happy na ngayon. Kaya magbago na si Tugang Eugene. Si BNC, ano yan? Ano? Looking for... Iba na yung, alam mo, iba na yung aura niya, di ba? Ngayon. Oo. Si BNC? Oo. Pasalamat ka, BNC. May asawa na ako eh. Wala para, liligawan ka na. Kung wala lang akong asawa, diligawan na kita, BNC.
Tingnan mo to ga. Ay, ano, Ligaw kay BNC. BNC. Ay, Tita Cheng! Shout out, Tita Jomar! Cheng! Jomar. Jomar. Si Tita Chin Kitchen, may galaw shoutout. Magpaliwanag ka na, Eugene. Magpaliwanag. Magpaliwanag ka daw. Saan ka daw pumunta? Sabi ni Auntie Codet. Baala kayo dyan. Kailan? Natulog na ako kagabi. Hindi, ngayon kasi nag-assemble ako nung gabi na kasi dumating yung deliver nung ano. Bagong higaan ni ano. Sa paliwanag Ni mo. Silidonia. Oo. Kaya nga deliver lang. Ay, sige, Yung bakal sige, kasi ano kwento yung lang maingay. namin ito, Eugene, Kasi ha? yung higaan namin antikodit bakal. Frame bakal. Maingay. Umiingit. Maririnig kayo. Kaya, Si BNCU. Kapag Kasi inaayos yung ano eh. Teka nga, may inaayos ako eh. Sandali lang. kapag Hindi, yung upuan ko. ayan. Yun Tita Cheng, shout out Tita Cheng. Ayan, tingnan natin si Pasaway Tita ka Cheng. talaga, Tita no? Cheng. Alam mo ba? Tingnan natin yung bahay ni Tita Cheng. Uy! Meron ng 4 million, Tita Cheng. Dikitang kita, Tita Cheng, ha? Belo lang yan, Tita Cheng, ha? Bukitan mo rin. Ay, naku. Ayan, ano to? Ano ba yung ano ni Tita Cheng? More about this channel. Join button membership announcement. Uy, maganda to. Mura siguro membership fee dito. Pritong isda tayo ngayon. Premiere. Pritong isda? Kanino ba yan? Premiere. Sige. Dito na lang sa ano, Tita Cheng. Wala naman siya. Sa premiere mo. Got it. Sis. Mare, wag ka. Basahin mo si, bakit ka Anong wala siya dyan? Pag natutulog ako, maingay. Tsaka alam mo na, Auntie Codet, siguraduhin mo. pag pag gumagamit ako ng martilyo. Ano ka ba, Auntie Codet? Konting galaw lang sa metal umiingit. Pagka tumalikod ka, pagka tumagilid ka, So, hindi ka ayan, dinawag mo sagot ka, Tita Cheng. Ito na, ito kasi Auntie Codet eh. Hindi makakonsentrate nga naman pagka maingay ang bed. Kasi mabigat na. Madam Pres, ito pa nga, Madam Pres, real talk lang naman. Ito sabi Marites eh. Bakit pag ano ka? Mare, halika na. Si BNC. Kaso si BNC, baka di pa naranasan ni BNC ito eh. Dalaga pa si BNC eh. Pero, time will come. BNC. Kaya, subukan mo nang kumain BNC na may mga buhok-buhok. Mag-isip. Ano tinuturo mo mag-iinsi? Ahong. Di ba? Nakaigana. Uy! Madam Pres di ba, Madam Pres? May Diba? napapanood tayo. Bata. At least. Wala. Meron ba? Tagalin mo lang sa Facebook. Ayun na. Ano tayo, wala kayong masabi. Hindi nagpakita na si BMC ng kanyang Maganda. nagtago tuloy ng Pero si BNC talaga, gumagana talaga si BNC. Pero pwede ko siyang i-recommend kay Kevin. I-recommend talaga yun. Parang talaga, no? Huwag ka na Kevin! walang binata. Kasi natatakot sa iyo yung tao eh. Bis nagpakita na ng mukha. Sino? bigla mo BNC, wag ka naman ganyan BNC. Wag ka naman mag-isip ng masama sa akin BNC.
Sinabi ko lang naman, kung dalaga ka lang, liligawan kita. Hindi ko nung sinabing kakainin kita. Kaway ka talaga. Hindi, binubugan mo na ako. Hindi ah. Wala namang ano dito eh. Sabi ko, hindi. Bakit mo sasabihin kay Kevin? Eh si Kevin mamaya nandyan, tapos nandyan si Bulan. Ikaw ba? Wala. Wala si Buhulana, tulog na, napagod na Michelle kanina sa park. Bakit? Eh magka-chat kami ni Buhulana. Ano ka ba? Friend kami nun. Ewan ko sa'yo, kakain na lang ako ng biscuit. Tignan mo tong Eugene na to, ang dami mong nirereto doon sa Kevin, tapos dadamay mo pa ako. Sino? Ewan ko. Kaya iba mo na Ay lang nako, Tita Cheng. Hindi na kita nakita, Tita Cheng. Eh bakas doon si Winbrook. Ito si Winbrook, so. Ayan o. Maligit yan. May hitugan sila doon habang nagkukwento tayo dito. Para Ano? yung dollar sign nga, ang kulit mo, hindi mo man tinulungan. Hindi, sinendan ko na siya kung paano mag-unang dollar sign eh, ng direct eh. Ng direct. Sinendan ko na siya kung paano. Kasi sa live, wala. Dollar sign. Oh, wala siyang, ano eh, dollar sign eh. Nahirapan man, no? Isang araw pa yun, nag-live. Gabi dyan, madaling araw. Nagsinta ako doon kung paano yung gagawin eh. Inano ko pa, binidyo ko pa kung paano. Sabi ko, title, ayan. Advanced settings. Tapos punta ka lang dito, dito mo lang to. Yun na. Hindi mabuti. Kakanta ka na, Senador. Ano? Kanta na. Kanta ka na, BNC. Dali Ano na. ano pa ang latest natin? Paul. Kakanta ako Christmas song. Ay, meron ako. Ay, kwento. Ano latest? Sino ba yung Angeli? Mabilis Sino ba yung pa sa Angeli? alas 4. Ilan pa ba ilan pa ba nanonood? 12 yung nanonood, eh. Huwag na. Baka mamaya. ganun. Kakala ko sa yung kalahati. O, sa'yo daw ka lahat eh. Hindi. Hindi, yung isa kasi nakay Mami Aura. Ayun lahat. Sino yun? Sino yun? Christian? Ha? Ayun. Nag-computer sa likod mo. Ay, si Benedict. May mga work na yung mga mo. Si BNC, ilan taon na ba si BNC? BNC, ilan taon ka na ba? Would you mind? Ano yan? In-interview mo ako. Ay, bakit ba? Yung mga tanong naman namin, hindi naman masyadong... Mukhang may irereto ka nga. Meron, yung anak ko. Virgin pa yan. Ayos yan. Virgin pa yan. Ang tanong. Ako ang tatanong. Bibenti ko. Ay, huwag ka masasabi. Bababa na ako. Baka pa yun. Bumangon Si Madam Pres di nakatisi. Yan yun. Mare, kumusta? Kasi parang halos gusto niya parapol si BNC. Kasi nahatsit ako. Tiga. Tiga, may Hindi kasi yung anak ko, hindi marunong manligaw yan. Ako naman liligaw para sa kanya. Wag ka nga. Pagalitan ka nun. Pagalitan ka ng anak mo. Sa bagay, kung ganun ang anak mo yun, hindi yun nagmana sa kanya. Nagmana yung kay Tugang Silidon niya. Mabuti naman. Hindi, walang nagmana sa akin, Manay. Wala. Ayan. At least, walang Si Lorel, lumipat. Si Lorel, oh. Lumipat si Lorel. Nandigalit to kay Mami Aura eh. Baka kasi malimutan yung pasalubong namin eh, kaya doon lagi. Bapo. Ito ba? Naamoy mo na naman si Senador dito?
Amo mo, no? Hindi, nag-type ako doon ng Eugene eh. Pumunta na dito eh. Alam niya, pag na ganun, ay nako, Oo. Loren. Pagka, alika Tropa na kami dito. niyan, si Loren. Loren, Pero, bro, bakit ka na dito? Akit na ako. Okay na yung pasalubong natin kay Mami Aura sa kay Seni. Okay na. May mga pasalubong kayo. Oo, meron, PNC. Nagbabakasyon si piyesta sa Tapos may miesta pa kami, kakain kami sa Tanawan. Kasi si Laurel, paras kami lipa. Bro, wala yata si Pretty and Hard TV. Wala bro, walang kuryente sa kanila. walang kuryente, maghapon, kanina. Nandun sa live ni request kanina, yun ang huli namin. Wala si Unheard, Lauren. Wala. Hanap si Lauren. Andito naman kami, bakit naghahanap ka ba ng iba? Ayaw mo hanapin si Mute ya. Mm. Kita mo nga yung Ay kagandahan mo, mo, Mute andyan ya. si BNC. Buti na lang si BNC. Nag-mute. Yan. Kung nakita mo si BNC, naku, hanapin mo na naman yan. Asa na? Kaya nga ako dumangon kasi nagpakita siya eh. Virgin pa yan, Laurel. Nagpakita na si Mut. Ayan, Mila Imperial, shoutout po. Thank you so much po for coming. Nagchismisan lang tayo dito. Halika na pila, gusto mo? Si Lore, tawa ng tawa. Ano ba to? Laging ano to? Hindi, ganun lang yan si Laurel. Naghirap na pala bro. Si Auntie, inom na lang ng kape yan. Hirap na pala. Si auntie ko nag-inom ng kape. Ako nagbibiskwit. Oh. Ako, kape. Ako, Kape, pero ang laman nito, Coke. Kasi gabi na. May caffeine din yan. Yung disposable ko kasi na baso, pang kape. Ayan. Madam Press mukhang super lamig na dyan sa Taiwan na. Yun, no? Sana all. Wala Hindi, kasi nakapantulog na ako, kaya nag-jacket na lang ako. Ay, gano'n. Tinuro ko na si tinuro ako na si BNC. Sabi ko, na kumain na ng mga pabubuhok na bagay. Kasi pagdating ng panahon, Ayan na naman eh. Sinabi mararanasan nyo na yun. Tago ko lang si Benzi. Kanina nagpakita na eh. Loren kasi binigay pa. Ito kasi, sabi kasi ni Manay, tignan mo si BNC, gumaganda. Dati nang maganda. Dati nang maganda yan eh. Ngayon lang Tuming sila. na. Ayan. Dati hindi nagpapakita. Nako, Laurel, magpakita ka si BNC para makita ka ni Laurel. Oo nga. Si Laurel. Binibenta ako. Si Kevin hindi naman si Kevin. Si Laurel Adventure. Hindi kita binibenta, sinasabi ko lang, kay Laurel naman yung gusto kang ligawan. Pasensya na, Lorela. Masyadong binubrutal ni Eugene. Imbis kasing nagpakita Binata pa yan si Laurel, ano ka ba? Kaya nga, wag ka masyadong Nasa GC ba natin si BNC? Anay? Ha? Ano? Andun ba? Eh, papakita ko si Laurel sa kanya para makita niya si Laurel. Kasi parang nakita niya na kasi umakyat si Laurel sa live ko. Naka-video lang minsan Hindi, Naka-busy ako kasi BNC? nakamute ako minsan. Ay, madalas nakapikit pala. yan. Nakamute ako. Pag nakamute, pati mata. Hindi mo pa siya dikit. Baka naman dikit na niya. Nagla-live yan siya, si Laurel. Dikitan mo nga, BNC. Oo. Ayan, original niya. Ibaba mo. Kumunta siya nung Senador. araw kay Ibaba mo nga, Auntie. Senador. Baka naman dikit na yan sila. Kasi matagal na yan. Mga ano na yan. Dikit na yan sila. Nasa trabaho yan Nagkakti na naman yata si umakyat siya, di ba? O tingnan mo, nag-15 viewers tayo. Baka Face live. nagtitirismisan tayo. Eh, may kikwento nga pala ako, bro. May kikwento ako. Kasi nag-meet kami noong nakaraan. Kaming apat. Si Bian Balasa, si Kevin, tsaka ako. Ito si Kevin. Sabi ni Kevin, Kuya Eugene,
Pasulat pa, pasulat nga ng number mo. Yung number, sabi ko, nagtataka ko, bakit magkapasulat ng number? Yan pala, yung ballpen, may kuryente. Static. Oo. Pinaprank pala ako. Pero pinindot ko na siya. Hindi naman ako, wala akong naramdaman. Sabi ko, wag na Kevin, pinaprank mo ko. May kuryente yan. Alam mo kung sino yung nadali ng ballpen? Si Laurel. Nandun sa short video ni Bukulala. Kahit kailan, buti ka eh. Naisan ka pala, Laurel, no? Oo. Pero may nagsabi, sabi nyo, ano kayong ginagawa ni Chick Boy dyan? Sabi ko naman doon sa chat, bantayan nyo ang Chick Boy na yan. Yan, GM! Shout out! Hello! May dalang shout out. Kumusta mo? Halika, BNC. Ano ka na? Pakita ka na, BNC. Ikaw shout out tugang JM. Ano na lang, Kanina, tugang Eugene. Kanina, nandyan si Lola May. Hahay ka. Hindi ka naman Ano Kala na? ko naman. Si Lola May, nandiyan sila. Sino? Lola May. Hindi mo naman tinanong. Kasi, sabi mo, may pizza na Wala ako. Busy nga ako, nag-assemble pa ako nung kama. Eles ko, sana prank dyan sa taas. Hindi ako nasali. Kaang ng prank. Yung GM, si Laurel yung na prank. Kasi minsan, to eh. Minsan alam na yung gagawin sa kanya. Na. O kantahan mo nga si Tugang Jen JM. Matagal na Sige, kantahan ko nga ng yan. Nag-request siya kanina doon sa sa Sige na, maganda live ko. niya. Baba Bakit? ka Ano ka lang? Mag-chismis Dito na ako pa yan. makikinig. Ano ka lang? Ano ka ba? Ba't ka ba? Nag-request siya ng Mismo ka. Count on you. Mismo ka. O, tingnan mo si Laurel, oh. Laurel, wag ka mo nang papalakpak. Wala pa. Dito na ako sa baba, ha? Yan. May music pa, Manay. Mayroon. Ayan, para kay kay Gen GM. Right? Laurel. Ayan. Tito Chen, thank you so much. When I feel like the world's come back, I need you so bad, but I don't know where you are. I cried these tears. Alright. On our own, we've been so far. We've swung up the moon, and we've counted 1,000,000 stars. My love, still true. Friends are come and gone. Some have left me alone. They're staring these walls before, and they make me blue. Bumaba na pala si Madam Pre. All alone, in my heart I know there's one thing in my life that still rings true. I can count on you. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or when. No looking back. Count on you every time.
with mine. You forever be important to me, my miracle fire. If I had to choose one place, spend the rest of my days, anywhere would do. Long as he close to you. Whoa, whoa. To Sel, nag-love shoutout. Jackie, thank you so much. Hindi, matagal na to. Matagal na yung gupit ko. Mag-iisang linggo na to. Next week, papagupit na naman ako. BNC, Antico De, thank you so much. And L'Oreal Adventure Pro, thank you so much. Ditya, thank you so much. Kailan you to be there? No questions in the air. No asking why you went. No looking back. Sana all may kaahas. Kailan you to be there sa tabing dagat. To ease my worried mind. You forever be important to me, my miracle find. Now, oh now, I've traveled so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Now and forevermore, as the years roll by, I'm beginning to see that I can count on you. Thank you. I'm host. Thank you, Tugang Eugene. Auntie Codette, BNC. Ay, MJ. Ay, mali. Wala. Hello? Hello? Ako naman. Kanta ka, kanta. Okay. Okay. May sound ba? Sige, ano mo, i-on mo. Ay, teka lang. Ayan, meron. Meron na. Laurel, Lucille, and Jenje, and Tugang. Thank you. Never before, to the look in your eyes, you're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so freaking special. But I'm a queen. I'm a widow. What the hell I'm doing here? I don't belong here. Care if it hurts.
wanna have control. I want a perfect body. I want a perfect soul. I want you to notice when I'm not around. You're so freaking special. I wish I was special, but I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell I'm doing here? I don't belong here. She's running out the door. She's running out the door. Whatever makes you happy, whatever you want. You're so freaking special. I wish I was special, but I'm a creep. I'm a weirdo. What the hell I'm doing here? I don't belong here. I don't belong here. Dad. Haha, kaya naman. Ano pinagtatatype ni Eugene sa baba? Ano yan? Wala! Wala na! Shout out! Musta ka naman dyan? Ano? Gusto yung pamamasyal mo sa park. Wala na. Tingnan mo. O, sabi niya, tulog ka na daw. O, di ba? Pumunta sa akin. Kasi alam mo, may third eye ako. Tingnan mo, gising. Oh. Sinong tulog? Sino? Sinong pinatulog? Wala na gamay. Hindi, Sabi ko, kachat ko yan kanina. Bago ko makat sa'yo, kachat ko yan. Laurel, dikitan mo si Marijuana. Bad session tayo. Ako natidikit sa kanya. Sige. Yee! Wala. Didikit lang eh. Para makimare. Mare! Ay, magbakas ka, BNC. Kasi, iba yung binababa niya ito, Hindi ka tinuturuan Pero niyo ako. pinababa niya yan. Kahit Madali kailan lang po. boss. Alam na Kahit niya kailan yan. daw. Naliwasan niyo. Diba? Yeah, the GM. Bakit? Ano ba? Ito, pero iba na yung pangalan Sige. niya kasi lalabas. Hindi ko pa na ano. Pinalitan niya ng high-tech. High-tech na yun. Kaya siguraduhin niyo gumamit kayo ng MJ. Iniba na Dinikit na ako sa kanya. Yan. Okay na yan. Ayan. Ayan bro, dinikitan ka na bro. Nes. Bigyan mo naman bro si BNC bro. Dikit mo naman yung Hotiman 8 mo. O, dikitan mo na. 200 pala yan. Wait lang. Ha? Tagal-tagal na ni BNC, 200 pala. Pinaglalaban niyo yung ano ko yung bahay ko. Ayaw niya eh. Ayaw niyang mamuni. Kasi yung mga namumuni nagmamadali, nawawala. Baka mawala si BNC. Baka ma-stress ako pag namuni ako. Kaya nga.
Di ba? Kaya kasi Ayoko yung magmadali at least pamunin. laging nandyan. Wala siya. Ay, Lorel, tawa ba? Oo, Lorel. Ano ka ba? In love ka ba? Ayaw Sino in love? magpamulimit. Yan, naghahanap lang Alam mo, ng maganda partner. boses ni Lorel. Tsaka maganda yung sound niya nung umakyat kay Antico isang araw. Ba't tayo nag-echo? Hindi ko alam. May lumalabas na ano, si Antico din. Naka-echo cancellation pala siya. Wait lang. Sige, Tugang. Ano mo? Ano eh? Sige, Ate Kudet, kanta ka ng Ate Kudet. Baka na-echo na naman tayo. Sige. Sige na, kanta. Ano siya kasi. Ayan, naka-echo kasi. Ayan. Oh, hello, hello. Meron, may lumalabas. Pero ikaw na, Tugang. Auntie Codet, ready ka dyan. Kuya Ams! Shout out, Kuya Ams. Tugang. Ready ka, Reke? Bagong channel ba yan? Di ko dikit. Hindi! Mare, hindi. Iniba niya lang yung pangalan, Mare. Tig-change niya yung pangalan. Oo. Kasi, hindi kasi siya BNC talaga. Mas mahirap siyang mahanap pag BNC ang ano. Pag Mare, marami. Mare, ano ang latest? Marie. Anong latest? Marites. Nagkwentuhan kasi kayo yun. Oy, Lorel, akala mo, hindi ko narinig yun. Narinig ko yun. Naka-join na ako noon. Time na yun. Kaya wag ka. Kasi sabi ni Auntie Codet, ala, baka pagsabihan ganito, gambi ko na nag-iing. Kaya ako ang pinagkwentuhan yung dalawa. Ako ang pinagkwentuhan nyo. Na ayaw ko Narinig talaga. niya ngayon, Lorel. Masita talaga kayo na may echo, may echo. Ay, akala mo hindi ako Makakyat dito nag-iing. kay Tugang Bicolana pag hindi templado ang ano mo dito, B8. Hindi pasado. Umakyat ka na, Lorel. Umayos ka. Maayos na yung ano mo. B8 mo kaya akyat ka na dito. Halika na. Pwede ka na umakyat. Oo, narinig ko yung kumanta. Okay na siya. Kaya ito na ang hagdan para sa'yo. Para andito si BNC, papakilala ka namin. Oo nga. Hala, ano yan? Ay, oo. Papakilala lang. Papakilala. Uy, bakit nag-21 viewers tayo? Kuya Am! Wala. Milagro. Diba? Kaya, Di ba? Ayan nga. 22 nga dito Milagro. sa... Hello, Rans! Hello! Uy, Rans. I miss you, Rans. Rans, lutong bahay. Kilala nyo, di ba? Taga Canada. Kumusta ka? Chikitita. Wag mo nang hanapin, Laurel. Na, dumikit na ako sa'yo. Ako na lang mag-i-stop. Ayan na, binaba. Pagkuwala, Mariawana, BNC. Ayan o, binaba sa taas mo. Andyan. Tugang. Sige na Tina? to. Okay na, Tugang. Para kay ano, Yukya. The impossible dream to find the unbeatable foe to bear with unbearable sorrow to run where the not go to ride the unwaitable road to love the ranges from afar to drive
fight for the right without question or pause, to be willing to march and to help for a heavenly cause. And I know if I only be true to this glorious quest, that my heart will lie peaceful in God when I'm lead to my rest. And the world will be better for this, that one man scarred and covered with scars, still strong, but his blossoms of gold to reach unreachable. Salamat sa itin na Leon. Sana nagustuhan mo yon, MJ. Ayan, balik kay Tugang. Natawa ako dito. Ito kasi si Laurel. Yung TikTok ni MJ. Sino nag-TikTok? Labas daw dila. Ako naman. Paano? Ko nga. Ay, naku, Diyos ko. Patawaran tayo nito. Laurel, ikaw ba? Tapos ang dila. Meron ba nun? Mariwa, ulit ko. Kulit talaga. Hello! May galaw siya na Jerry's Panoodin mo yun. Super effort ko. Grabe steps ko dun. Diyos ko. Padikit po. Maluoy. Uy, maluoy man kayo. Padikit man dahil kay Jerry's vlog. Mga tugan. Ay, napupunta pa tuloy ako sa channel ni Manny. Ay, talaga. Yung nag-practice ako yun ng buwan. Panoodin yun. Nahawaan ka na Laurel ni Eugene. Tumulit ka. Maplit. Sir Alan, may galaw shout out. Ay, naku, Diyos ko. Ay, Mari. Diyos ko po. Grabe na naman tawa ko. Ay, ano na naman kaya ito? Jerry. Thank you, Jerry. Sige, dikitan ka namin. Si kuya mo, Eugene, parang enjoy life. Ano yan, marami yan alagad. Tumaas na rin na si Marijuana. Oo, palablaw naman. Dikitan mo muna si Marie. Andiyan binaba ni Nightbot. Si Nightbot kasi hindi pa ako sa'yo. Pero Diyos ko po. 9,000 naman sa'yo, oy. Maluoy pa talaga, ah. Kala namin, mga road to 1K ka. Maluoy talaga, oy. 9,000? Serious. Sige, dikitan kita. Hindi kita kadikit. Sorry naman. It's Friday mood talaga. Kulit. Sige lang. Padikit naman guys kay Mari. Galing ni Marijuana. Mati ka tatawa dito. O nga naman. Galing ng dance. Ilang buwan. Aray ko. Ayun, hindi si Laurel, hindi ko maano. Sige, 200 ko kay Mari. Wow! Uy, puntahan mo si Lakay June. 200! Nauna? Ako! Joke lang, oy. Sige nga. Palablam naman. Marijuana, road to 200 nga. Hindi, bali 400 na. Naglalaban niyo talaga yung bahay ko. Bahala kayo. Jerry, Vlogs Official. Pupuntan ko bahay mo ha. Singiling kita. Naniningil ako. Joke lang, oy. Thank you naman ha. Pagbagay mo ng
Sige nga, puntahan natin sila kay gamitin natin yan kay Marijuana. Ano yun? Natin. Oh, namimigay yun. Marami yung saging sa US. Opo, dikitan ko si Mari. 200 ko po siya, ma'am. Wow! Libre? Thank you, Thank you, Jerry. Didikitan kita. Ayun, kasi hindi kita kadikit. Hindi ko lang alam kung saan tayo Di ba sila kay John, nasa 30,000 na tugang? O, namimigay yun. Jerry's Vlog Official, bossing, dako, og kuwaon, saging. Oh. Dako. Bossing, dako talaga. Og kuwaon, saging. Anong basa dyan? Tropa ni mga hinlog yan, Manay. Okay. Hindi ko lang maalala kung saan tayo dikit. Ayan. Ilang. Didikitan na kita ngayon, kapatid. Doon nga namimigay. Si Ping Bicolana Vlog. Laging nandoon tugang kay Lakay. Lakay John, tugang Eugene. Marami na siyang saging, di ba? Kasi mahirap isda. Di na ako nangingisda ngayon, Manay. Gusto mo dumikit? Fine. Pag wala, fine. Yan ang Prince Charming. Sa Kulokoy pa mo. Kulokoy tugang. And Idol, Jerry's Vlog, thank you so much for coming. And sa Team Kulokoy, Thank you, alright? Hindi na rin ako nangingisda. May dumikot yan. And Brad Alan, Farmer Vlog, shout out na. Thank you so much, bro, for coming, bro. And Long time bahay ni tugang. Juan Espanyola. Hindi, matagal na, di ba, si Alan? Ano ba yun? Ano ba to? Anong team na? Ang galing na, excuse me. Tungaw. Team Dungaw. Di ba? Ang kulit ni Benzi, ang kulit. Ikaw ba to? Si Jane? Ha? Si Jane. Parang si Jane yung sumasayaw eh. Ako yung sumasayaw. Pinipracticean ko yun ng ilang buwan. Oo. Ito ba bro? Ito ba yung nakita mo bro? Talagang pinanood mo talaga bro si Si Marijuana. Ipalit ko nga yung hindi ko kasi mahanap tugang. BNC, wait lang. Ko. Para hindi na BNC. Kasi binago mo. Mas mainam na yung pangalan mo ngayon. Pero ang hirap naman. Big ka. Welcome back daw, tugang. Tahimik na natin. Ay, Madam Pres, ikaw, welcome back ka. Ako, andito pa rin ako. Welcome back, Madam Pres. Andun pa rin ako, Madam Pres. Ano ka ba? Kuha kasi ng isang cellphone mo para nakakagala ka kahit saan. Oo nga, ito nga, nakasampung ulit na ako eh. Panoorin naman natin yung ano ba to? Crab legs buffet. Wala naman kasarap. Masarap ba yan? Ha? Okay. Masarap ba yung crab leg? Parang... Hindi, in-upload ko lang. Baka tsumamba. Ano ba to? Saan to? Rock. Madalas ka pala sa Rockwell BNZ, ha? Ay, nakaano na ako. Magaling. Kahit saan ako. Kahit saan ka ba? Pag ang BNC, pag gabi nasa nasa Makati ako. Gabi? Anong oras ng gabi? Nasa bahay na ako. Kung sakaling ka lang, kunyari. Anong oras ka nung gabi? Hanggang anong oras?
Eh, hanggang alas 4 ng madaling araw, pwede ako doon. Ang pinaka Eh, na state Idol, Jerry's Vlog, shout out. Eh, May Santos, Yahoo! Thank you so much naman for coming. Ayan na. Basta pag nandun lang ako. Saan doon? Sunday matcha. Hindi, pag kasi, nasa Makati kami. Paggabi, doon na kami. Saan sa Makati? Sa Salcedo Village. Jerry, tugang man. Mag-love shout out. Thank you. Salcedo, gusto mo magdala ka ng pang-jogging? Magja-jogging tayo doon. Sa Salcedo Village nga. Sa Legazpi Village para. Merong ano doon na tuwing Di ba? Saturday, Legazpi Market. Oh? Oo. Oo, meron doon. Hindi ko nagagawin doon, puro Inglesera yung mga tao doon eh. Baka mali. English ka rin. Ay, wala na. No space. Thank you, Tugang. Mari, madam. Tapos na. Baka sa iba na ano niya. Kasi may ibang, may marijuana doon ang ano. Uy, Tugang, may galaw siya raw. Mari, may dalawa kayang Mari. Talaga? Ay, Oo. may congrats May sa new work mo May dyan sa sa Thank you, Mai. Thank you. Chicago ka na ba? Chicago. Thank you so much May and basta fight lang. Ganun talaga buhay. Love will keep us alive. Thank you. Lunchbox! Sabay ko. Now, wait. Andito si Marijuana. Nanay na natin ng ng hagdan. Tamsakdan. May utang ka sa akin, ha? Basta ako, andito lang naman ako. Hindi naman ako, I have no, alam mo na yun. Thank you, Mai. Thank you, Mai. Nagbaba ako ng hagdan. May, basta, Dalawa, Tugang. parang lang ako. Parang akong karatula ng jeepney. Punuan na ba? Distansya, amiga. Ay, mahawa kayo sa akin. Bakit? May COVID ako eh. Ha? May COVID ako eh. Ayan na. Tingnan mo si Tugan Lance, baka hapon na siya umakyat. May reservoir parang May echo. Hello po sa all. Magandang. Hi, Insane. Hello, Maria. Maria? Ha? Maria yan? Maria? Maria. Ay, mute ka pala. Sorry. Sorry naman. Wala po mata. Bye-bye. Bye-bye po. Bye-bye po sa inyo lahat. Uy, teka lang. Baba. Bakit Bakit ba? Ha? Hindi mo kami Baba. hindi ka nagagagat sa hapon. Bakit ba? Quarantine ako kahapon. Ay, nakakapit ka rin? Hindi, quarantine lang. Self-quarantine. Maniwala Ako Nag-live yan, ma'am. Kahapon? Nag-live ako tapos nawala ako bigla. Wala ka ng boses. Natid ko si... kailan ba ako nag-atid kay Cha? Kahapon na ito. Umuwi si Chia. First, sumali siya ng singing contest. Sa Oslo. kumanta. Ang pinakamarami na. Second siya. First runner-up. Kaso walang prize yung Ang may fries. Fries? Anong fries? Fries? French fries nga. Ang may premyo lang. Premyo na lang para mas malinaw, di ba? Ang may premyo lang is yung yung grand final list. O yung nanalo. Ang daya. First runner-up siya pero wala siyang premyo. Grabe na masasabi siya tapos wala siyang prize. O kaya nga. Sayang naman. Dami niyang... Nasaan ka na ba? Mute yan. Nandito, naka-quarantine. Nagka-COVID ulit. Thank you, Jerry. Thank you so much, Jerry. God bless. Thank you. Sa baba ako dito ng Putin sa Pilipinas. Kala ko nakabalik ka na dito. Tama ba yung nilagyan mo? Yung 200, bali magiging 400? 200?
Oo. Pera ba Okay yan? na, okay na, Mare. Ayan. Tugang Isang Vlog. Thank you, Tugang. Ito yung ano Concert niya. tour ako sa kayo kahapon, no? Oo, Tugang. Pero okay lang naman. Patay mali siya ka pa. Mayroon pa naman si Tugang Ann. Mm-mm. Hindi pa, ano ko na lang, pahingi na lang ng Gcash, pasend na lang sa'yo. Paano ko send? Hindi ko naman alam FB mo, WhatsApp mo. Dito, send mo sa private chat yung Gcash number. Story niya isi-send. Oy, thank you ha. Ay, thank you talaga. Maghanap ako ng Ilagay ko yung kay Kapansit. Ano ako nag-sponsor eh. Thank you, Tugang. Kasi naghingi din si Chichay kanina dahil hindi naman siya nakaano kahapon. Ilagay ko. Ay, hindi talaga ako mahiya. Wala bang pumunta dito mga kaibigan natin? Hot seat na natin to. Nakagitna na eh. Sige na, wala na. Ano, hot seatan dito? Ano nangyari sa'yo? Oo, kanina hinatsit ako ni Eugene. Ano nangyari sa'yo, Tugang? Ala, Alis ka namin. pagay na. Ha? Ano kaming balita sa'yo? Joke lang. Balitaan lang. Pakantahin mo na. Baka biglang Typing na lang. bumaba yan eh. Tapos mabatukan pa tayo. Kakanta ka lang naman. Hindi ka naman namin hot seat. Alam namin na hindi ka magsasabi. O, hindi ka aamin eh. Ano sino? Anong aminin kung walang aaminin? Bakit paos ka? Paos na paos ka Kumunta ako. Nag-live kaya ako kanina. Nag-live ka? Oo. Ito Tugang. Andyan na sa... Hindi ko na lang. Hindi ko Pumunta dun napansin. si kanina si Kuya Ig. Naka-live kami. Naka-live kami. Wow, nag-live ako. No? Live ko nga dun sana si Kuya Ig eh. Kasi matagal na siyang walang live. Baka naka-live si Wala na. Kaya di namin napansin. Siguro. Hindi. 11. Ano na ako Mag-alauna na dito. Nag-start. Nag-start ako 12 ata. Dito sa amin. Hindi ko napansin. Busy. Kaya mag-alauna na ako. 12:40 ata nag-start ako. 12:40 dito sa atin. Kasi wala naman wala, kanta-kanta lang Tugang. Kaya kumanta na ba si Mute siya? nagkanta na ng isa. Nagkanta na siya ng isa. Ikaw na Tugang. Paus ka Tugang May, thank you Tugang May ha. Try nga natin. Kwento ka na lang, pause ka eh. Ano naman kukwento ko? Para naman nang may kukwento. Kwentuhan mo si Mutya. Ang kwento ka na, start. Ayaw mo magtatanong eh. Tapos yung tawa niyan. Miss mo ba? Lagi naman yan nandito sa amin, ikaw lang ang wala. Ay, ganun. Ano? Wala. Sabi, Wala daw walang narinig. nabingi ako. Na-miss daw yung tawa mo. Sabi ni ni Tugang Lunchbox. Tapos, ang sabi ko naman is, lagi naman yan dito. Ikaw lang wala. Chanti ko ba yung isa ko? Akala mo, Bicolana, nandito ako lagi. Kasalawaan kayo. Joke na. Ano kayo dyan? Bakit mo na try ko nga ito. First time ko kantahin. Sige Tugang, kanta ka. Try. Kasi magsismisan tayo dito tayo. Baka mainip yung ating mga manonood dyan. And happy Sunday po sa inyo lahat. Bakit ba hindi na masaya tuwing kapiling ka, hindi mo'y wala na? At bakit ba bigla nang nag-iba? Tunay na pag-ibig ngayon'y malabo na. At bakit lahat ay nag-iba?
Yes, baka first time. Nasaan na ngiti na kay ganda, buong buhay ko'y umikot lang sa'yo. Ngunit bakit ba bigla nang nag-iba ang kulay ng mundo ko sa iyo? At bakit lahat ay nag-iba? Maaari bang sabihin mo na kung sa akin ika'y mawawala? At again, salamat sa ating host, Bukolan, na salamat sa agad. And kay BNC. At bakit lahat ay nag-iba? Maaari bang sabihin mo na kung sa akin ika'y mawawala? Itong awit na tanging alaala na lang. Isa pa. Thank you, Tugang. Lunchbox. Si go ka lang. 2 or 3 songs. Okay lang. Thank you. Thank you, thank you. First time din ata to. Hmm. Bells will be ringing, glad, glad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone, I have no friends to wish me greetings. Oh, once again, choirs will be singing Silent Night, those Christmas carols by candlelight. Please come home for Christmas. Please come home. Please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night. Friends and relations send salutations, just as sure as the stars shine above. Yes, they do. This is Christmas. Christmas, my dear, the time of the year to be with the one that you love. Then won't you tell me
you'll never roam. Christmas and New Year's will find you home. There'll be no more sorrow, no grief or pain. 'Cause I'll be happy that it's Christmas once again. Merry Christmas in advance po sa inyo na. One more song from me. Panahong sinayang ko, pasakit na dinanas mo. Nooy di ko nakita ang iyong pagdurusa. Di kaya ng alaala buhayin ang pagnanasa. Ngunit sabihin mo sa akin kung paano pupunuan ang pagkukulang ko. Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan upang mabawi ang mga kasalanan. Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan. Sana'y malaman mo ang ninanais ko. Sa pangarap na sinira ko, kulang na pambayad ang buhay ko. Ang isip ko'y liyo, sumuko sa tukso at kamunduhan. Ako'y naging isang angal, isinubo mo ang iyong dangal. Ngunit paano ba mababawi pa ang nagawa kong mga pagkakasala? Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan upang mabawi ang mga kasalanan. Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan. Sana'y malaman mo ang ninanais ko. Wala pa. Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan upang mabawi ang mga kasalanan. Pag-ibig ko'y muli mong pagbigyan. Sana'y malaman mo ang ninanais ko.
Thank you. Salamat, Tugang. Thank you, Tugang. Kasi nila. Ah, ayan, salamat. Uy, nag-off na si auntie ko. Go, go! Isa pa daw! Laban lang. Sabi ni Marie. Si Marie kasi si Benzi yan. O, iba na yung pangalan niya. Marie. Saka si Laban na. Sige, sino bang kalaban natin, Marie? Laban lang. Sino bang kalaban natin? Laban Sige. tayong kalaban. Na-request ka ba, Marie? Marie, sino kalaban Kahit mo? ano. Kahit ano. Sama ko. Sino ba yan? Tapos suntukin ko sa mukha. Kala Ano sabi nila, babae ako, pero manuntok ka talaga ako. Ah, Ha? wala pala mununtok. Ha? Tugang insane. Ano? Isa pa? Sige, isa na lang. Isa pa. Isa pa. Thank you. One last song. Di ba parang LS ko lang, walang katapusang last song. Laban! Beyonce. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ay ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigot, alinangang gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isiping ikaw lamang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangang gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangang gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Laban lang, BNC. Huwag mong isuko at iyong labanan. Anong isusuko? Pagkabigot, alinlangang gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, mong itigil ang laban. Walang susuko. Di ba? Isa pa, bigla na. Isa na lang. Asa? Sige, lasong pa. Lasong! Tayo lang naman dyan, Tugang.
Sorry na kung nagalit ka, di naman sinasadya. Kung may nasabi man ako, init lang ng ulo, pipilitin kong magbago. Pangako sa iyo, sorry na. Nakikinig ka ba? Malamang sawa ka na sa ugali kong ito, na ayaw magpatalo at parang sirang tambutso na hindi humihinto. Sorry na talaga kung ako'y medyo tanga. Hindi ako nag-iisip, nauuna ang galit. Sorry na talaga sa aking nagawa. Tanggap ko na mali ako, wag sanang magtampo. Sorry na. Sorry na, wag kang madadala. Alam kong medyo nahihirapan ka na ibigin ang isang katulad kong timang, na paulit-ulit kang hindi sadyang nasasaktan. Sorry na, saan ka pupunta? Please naman, wag kang mawawala. Kapag ako ay iwan mo, mamamatay ako. Pagkat hawak mo sa iyong kamay ang puso ko. Sorry na talaga kung ako'y medyo tanga. Hindi ako nag-iisip, nauuna ang galit. Sorry na talaga sa aking nagawa. Tanggap ko na mali ako, wag sanang magtampo. Sorry na. Kanta lang po yun. Ayan, last song na po yun. Salamat. Mahal kita, sobrang mahal kita. Wala na akong pwedeng sabihin pang iba. Hindi, sorry na talaga, di ko sinasadya. Talagang sobrang mahal kita, wag kang mawawala. Sorry na. Di ba tapos? Nag-e-enjoy ako makinig eh. Ang ganda ng kanta. O, di ba? Ano na lang kinakanta ko, puro bago yun ah. Ay! Congrats naman sa mga bago mong kanta, Tugang. Parang, ang ganda ng mga meaning. Sobrang mahal mo siya. Yan. Lahat naman ng kanta may mahal. Oh, di ba? Ay, di ba? Wala. Nalabis talaga si Kaysa naman magalit ka or ano. di ba? Oh, sorry na. Sorry mo na kasi. Ay, ano ka ba? Galit daw ay. Ano kaya yan? Pinudyo ka lang, Tugang. Oy, para good vibes lang ba? Good boys lang tayo. Saka si Love Music. Alam mo si Love Music, pumasok. Ano kung ngayon ngayon Kilala ko ginawa sila yung music. Kilala ngayon mo lang ginawa yung ngayon niya lang ginawa yung channel niya. Oo nga eh. Yung mga ganyan, mapupula na naman ng hasang eh. Oo, wala ang hasa. Sino yan? Tanungin mo kung sino siya. I love music daw. I love music. Sino ka? Magkakasubo tayo. Magkakasubukan kayo ni Tugang Lunchback. O, subukan mo daw siya.
Sino kaya yan? Oo, alam mo, Tugang, minsan akala may one subscriber tapos kagagawa lang. Kakagawa lang kanina no 1 second ago. Ang galing. Ang galing talaga, no? Sino gumawa niyan? Ay, nako. Tanungin si BMC, alam niya. Baka si Bianci dun yun. Hindi oh. Baka yung love mo, Tugang. Hindi kaya. Hala, Mahal mo. hala, Sino? insane. Baka yung mahal. Sino? Ay, malay ko sino bang Hindi mahal daw, mo. Bicolana. Sino ba yung mahal mo? Ano ba? Sino ba? Meron ba? Ayun na, Maritesan na. Gusto ko yan eh. Hindi na Alam. Alam mo ba, si BMC hindi na natutulog kaya nag-aantayan Marites. Kaya nga, binabang. Hindi, nakakaparating kasi ako ngayon, kaya panay tulog ako. Eh, bukas may pasok. So, magsisinderella ako mamaya. Kaya alam mo, Tugang, pinalitan niya na yung BMC. Hindi, wag mo nang tawagin yung BMC. MJ. MJ. Mari, saka si Wana. Marites siya. Ay ha. Hindi. Default na yun eh. Default na ba Pero yun? tigit-tigit Marie Mari, saka si Wana, pinag-isa. Mari, Wana. Nag-isa. Ala. Addict sa Ganda. chismis. Anong bago? Anong bago daw? Siyempre, Tugang. wala pang bago. Wala kayo dyan. Nasaan na yung isa dyan? Ay, hindi pala isa. Gumagawa pa yung isa eh. Marami na yan. Sigurado lima kakagawa lang. 5 seconds ago. Tiningnan mo talaga. Sabi ko, sino to? Ilan tapos. Tiningnan ko, bago, November 13, 2022. Gagawa lang. Galingan No? mo yung pagko-comment, yung gumawa. Ano ba? Ikaw pala yung Bianci, yung marijuana. Grabe yung pangalan. Oo, ayan na yan. Inano ko na, binago ko na. Ano nangyari? Marijuana. Oo. Baliktad ata of friend, Marijuana. i-edit ko yun mamaya. Mali. Akala ko si Bianci yung yung tagapagtanggol ko. Ano na? Oo, tagapagtanggol mo yan. Tugang. Oo. Bouncer. Hindi man ako sinasamahan. Saan ako napupunta? Ano na? Hindi ka sinasamahan? Oh, hindi. Hindi talaga niya ako sinasamahan. Uy, dapat na lagi ka nasa back talaga ni LB. Oo, para may tagapagtanggol. Hindi mo Na-COVID ako eh. Sorry, sir. Hindi mo kasi siya, mini-message. Pangalawang beses na to. Ay, Dapat, Tugang, kung saan ka pupunta, andito ako. Huy, nandito ako. Eh, gano'n. Sige nga. Message ko na siya kung saan. Oo. Tapos, i-message din ako ni BNC kung nasaan ka. Dalawa pala kami. Ako! Ewan ko sa inyo. Oo. Sino ba yan kalaban mo? Kasi masuntok ko sa mukha. Joke. Wala mga kalaban. Eh. Kaway ka? Sino? Grabe sila sa Sino? Si Bicolana lahat alam eh. No, Bicolana. Pag Wala, sinabi yan, sino meron Wala yan. akong alam. Wala akong Sino alam. kaaway mo? Wala akong alam. Uy, ano ka ba? Ikaw. Ginujoke ko lang yan si Tugang Lanspok para may pag-usapan tayo. Ano ka ba? Okay. Hindi mo na ako kilala. Dapat kilala mo ko eh. Good luck na lang sa mang-away sa akin. Good luck na. Good luck. Good luck sa mga kasi away sa'yo. mabait ka. Mabait ka, Tugang, no? Di ba? Wait ko. Oo, di ba? Yung mga babae, ito lang kaaway. Yung mga maldito't maldita. Kayo na mabait. Sabihan sige mabait yan. Mabait ako kasi may sakit. Hindi mabait yan. Sabihan sige. Mabait yan si BMC. Pagtulog. Ang pasaway, Ay, nako. O, ano na tayo? Yun. Sinong kakanta? Sasamahan ko si Carlos, mag-drive daw siya. Mag-practice driving. Sige, Tugang. Ingat, Tugang. Salamat. Bye. Ingat, Tugang, ha? Salamat. Thank you sa time. Bush, ingat. Bye. Salamat sa inyo. Thank you. Salamat. Bye. Bye, Bianci. Bye-bye. Oh. Bye-bye. Ingat, Tugang. Text kita kung saan ako pupunta. Oh, sige. Text mo lang ako.
Oo, dapat kasi si BNC dapat ang sidekick mo, oy. Ano ka ba? Ah. Diba, Tugang? Na-quarantine ako, di ko siya masusundan. Okay lang. Okay lang. Quarantine ka dyan, oy. O, ikaw na kanta para maano si Auntie Odette. Kanta Tika ka. ka nga, Biancy, pakinggan muna kita ba bumaba. Ayoko. Andyan si Insane. Hindi ko Bakit? kakanta. Galing kaya niyang kumanta ni Biancy. Sabay Narinig ko na. ganun. Oo. Huwag mo na ako tuin. Isang Nahiya ako. isang green tea nga dyan, Biancy. Ayoko. Oo. Nasaan mo pag nag-green day ako? Wala, Sige sabog na, ba? Tugang. Ay, ano, BMC? Kanta ka Pakinig dyan. na ako. Sige na, isang kanta. Nahiya ako. Nandiyan ka. Umalis ka na. Bilis. Grabe siya. Pamahiya. Umalis ka na. Bilis. Hinintay ka na ni Kila Carlos. Ay, nako. Sige na nga. Mamay, ayaw mo makinig. Kinig na ako sa iya. Bye. Pakinggan mo na lang sa baba. Mahihain pa yan eh. Shy type ako eh. Sige, mag-comment ako dyan sa... Bye! Sige, Tugang. Thank you. Thank you. Salamat sa pag-akyat. Hindi ko na mahanap yung kay ano. Oh, BMC. next. O sige na, punta ka dyan. Dito ako sa ano, sa night boat. Si ate ko din. Ayaan mo lang yan, maiwan naman kami dalawa, oy. Kasi matulog ka na. Kasi magsisinderella na ako ng 12. Diya, matulog ka na. Kasi dito, ano pa naman sa Sino akin. matutulog? Ikaw! Alangan ako. Hindi ako mga natutulog ng hapon. 40. Siguro mga pagpapalapit ng 12. Cinderella. Cinderella talaga. Kanta ng BMC. O, ayan na, si Tugang Lunchbox. O, inantay ka. Nasaan? Nasa baba. Uy, umalis ka na, Lunchbox. Grabe siya. Grabe siya. Ayaw talaga Tugang pa rin ang boses niya. Umalis ka na, Lunchbox. Bilis. Para Huwag ka naman na makakanta. dyan magbakas, tapos, kunwari, wala ka na dyan. Ganun lang. Tugang. Lalabas yan. Makakanta pa rin ako makabagbag ng daming kanta. Ikaw muna, Bicolana. Ikaw, ang pinaano. Ako na naman. Ako nga pala, matutulog na ako. Kaya nga, matulog ka na after. Oy, yung hindi pa umaalis dyan, mababaog na. Sorry na, LS. Oo. Huwag ka Umalis dyan. ka na, maliliit ang ano ni Carlos. Gusto nga marinig ang boses mo. Ano ka ba? Ito ba? Ba yan? Nandiyan kasi Lunchbox. Okay lang yan. Ito na. Oo, kulit mo. Remember those walls I built? Maybe they're tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. Wala, nandyan pa si Sisi, Lola May. But I really knew. Wait. Standing in the light of your halo, I got my angel now. I just go, Hoy! Umalis ka na! Kumanta ka lang dyan! Ikaw ba? Ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. It won't fade away. Buhay ko na yan. Hit me like a ray of sun, burning through my darkest night. You're the only one that I want, addicted to your love. I swear I'll never fall again, but this not wait.
gravity can't begin to pull me back to the ground. It's like we've been awakened. Every rule I have you breaking is the risk that it takes. I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. I know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade away. Puro halo na yan. Meron pa ba susunod? Umalis ka na. Ulit din. Sundan mo na yan ng isang pangsong. No, di ba? Nag-15 pa tayo dyan. Sisi Lola May, thank you, Sisi. Bakit well done? Ano yun? Ano kaya yun ni ano? Parang aso lang. UNC. I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your head. I know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your head. Pray it won't fade away. Halo, halo, halo. Bye-bye. Bye-bye na, lunchbox. Alam mo, kung may mga instrument ka, mga ano, antikudet, kanta ka ng antikudet. Halimbawa, Antikudet. may mga gamit kang ano, lalong maganda yung ano, maganda na nga yung boses mo eh. Hindi kaya dahil dun sa laptop. Naantok na ako. Sayaw ka na ulit. O mag-end na tayo. 4 hours na ako, sabi ko saglit lang. Kanta ka na. Antok ako. Tulog ka? Panay higap ko rito nga eh. Kape ka. Ako kain naman ako, nuts. Panay nga ng inom. Hindi nakanta ka na ng... Mag-end na ako. Eh, kanta ako. Kanta ka. Yung mata ko parang gusto na pipikit. Hindi ka natulog ng maaga ka. Hindi. Hindi ah. Ano Nag-white na ka. ako? 12 o'clock na ako nakatulog. Ay, nag-white ka. Nanonood ka mo ah. Addict. Ah, Addicted. alam mo si Tugang Isay? Pagalagang Isay. Ano? Nakagising ako, nakaakyat kay Lakay June. Hindi ata yun Maria, natulog. Maga. Hindi ko na kaya. Madaling araw. Wala man siyang trabaho. Ah. Sometimes it's hard to be a woman, giving all your love to just one man. You have times and he'll have good times, doing things that you don't understand. But if you love him, you'll forgive him, even though he's hard
'cause after all, he's just a man. Stand by a man, give him two arms to cling to, and something warm to come to when nights are cold and lonely. Stand by a man and show the world you love him. He's giving all the love you give. Stand by your man. Stand by your man and show the world you love him. He's giving all the love you give. Stand by your man. Ayan. Kanta ka pa. After mo na isa, tapos si BMC para ano, si Yung Maricha. kwento kayo ni... Para makatulog na tong isa. Sige. Tulogin na natin na eh. Alam pala Say hello to Go.Compare. Tapos si BNC, Tugang. Sige. Sa? After mo ng isang song, si BNC. Take the ribbon from my head, shake it loose and let it fall, laying itself against my skin, like a shadow on the wall. Come on, lay down by my side till the early morning light. All I'm taking is your time. Help me make it through the night. I don't care what's right or wrong. I won't try to understand. If the day don't take tomorrow, Lord, tonight I need a prayer. Yesterday is dead and gone, and tomorrow out of sight. And it's sad to be alone. Help me make it through the night. And it's sad to be alone. Help me make it through the night. I don't want to be alone. Help me make it through the night. Alright, BNC. Maria. Hindi ako nag-mute. O, sige, Marie. MJ, para makaturog ka na dyan. Matulog na tayo, tayo. Tugang. Kung gusto mo magkanta, Ako Tugang, na? sa channel mo na lang. Ikaw na. Ako, Try natin to. mabuhay Kinanta ko ang kaya aming Tikudet eh. Tignan natin kung kinanta ko to sa yung last time. Tignan natin kung ano. Kung maayos na maayos ko na. Pinag-practicean, di ba?
tema. At naglaho ang liwanag sa dilim, walang ingay, ngunit nakakabingi bote ng alak na hindi nabuksan. As kasi garilyo Saan mo ba yan napulot ng kanta na yan? na ang apoy kaibigan. Saan ka na ngayon? Ako'y naghihintay dito sa pagdating ninyo noon, kaibigan. Ilang oras ang lumipas at wala pa ang anino ninyo lamang, kaibigan. Yeah, mataas na yan. Ba, wala na ba ngayon ang samahan natin? Sigaw kasi ito yung anti ko din. Diyos, ibang kanta. Classic. Classic yan, classic. O, Na-practice ko ano. yung sarili kong version. Kaso lang nasa blind. Wala na bang kwento? Ang tahimik naman dito, tumatawag. Wala sumasagot. Ang taas ito. Lumisigaw na dito yan. May kasalanan ba? Habang ikaw ay nandito. Ayun, sumasal pa tayo dyan, no? Kahit Ano ba yan? tunay ka ba? Talagang ano nakatik ng Marie. Ano ba mo upang Ano yan, naka-high dosage na ba yan? tutulog ko mundo? Sumisigaw dito, Auntie Codet, nasigaw. Para kalasing yan. Pinapangarap kong mabigyan ng anesthesia to eh. Ang natutulog Ayan. mundo, ang natutulog ko mundo. Wala. Mahirap siya. Oh my God. Mahirap, mahirap. Mahirap ba? Mm-mm. Oh, next. Ang galing. Ano? Last na. Meron pa ako ibang practice, isa last. Sige lang, sige lang. Sige. Tayo lang naman dyan. The world's best-selling sphere. Oh, mag-live si Auntie Codet daw tayo. Sige. Auntie Codet. Narinig niyo yung music? Mahina lang. Pag na Paglalibin mo ako, patutulugin mo na si BNC. Ikaw talaga. Papatulog kasi may trabaho Bakit po. hina ng music ko? Oh, may trabaho bukas. Oo, alas ano na doon? Alas 11. Matanong, tika lang Wait lang. Ang hina ng music niya, no?
O, after nito, matutulog na ako. Oo. Sa pagmulat, narinig mo yung musika. Aking mata, ako'y ginising. Langit ng hangin, ang sikat ng araw, makulay. Pangit ang sound. Ayan, ba't parang sa tabi ng Ano ba yan? parang may tumatawag. Tulong Naka-high dosage. ako'y lumapit. Sa puno'y may natanaw. Tumilim ang araw. Isang alak dyan! Ang pangit naman ng music na to. Pangit na ang boses. Kanta ng ano yan? Kanta ng lasing. Kanta ng lasing. Laklak na lang kayang kinanta mo. Di ba? Black. Oo, di ba? Ito, i-plus na lang. Ang yung music kasi. Iba, ang trip mo. Ay, Ibangers ka ba? Bangag. Ibangers! Banger. Si auntie ko din pati inaantok. Nag-close ka. Wala. Ito. Potato chips. Ako, feeling ano. Sige lang. Ika nga. Go ka lang dyan. Kung kailan Wala na nung ipasok. Hindi, kasi wala naman nagta-type dyan. Walang tao. At kami lang ni auntie ko dit. Ginanahan eh. May nakabigi Narinig lang. yung music. Oo, mahina lang. And so she woke up from a dream that was beautiful and starry and oh so wild. So still in her eyes. At least better So yan. her Much better. mind was foggy and blank. She wondered what could it be as though it was time. There was this king, he had no castle or throne, no, but his horse was great and wide. He rode alone and he liked it that way. But when he met her, he swore he would never leave the side. They rode across the land, two lovers hand in hand, and no danger could come near. She looked at him, Tito, sumisiw na naman. Hanap ka din Wala. ng pikadit ng ganyan na kanta. Oh, so much better, so much Banganger. better than before. Iba rin talaga ang type ni Now Nancy. this forest was the home. It was the night time for the right time for love in the dark. She placed her hands upon his chest, and then all the rest just flowed, making love down under an ancient faraway night. It was so grand, just holding someone's hand, and now safely came quick. Ayoko na, pagod na ako. Pagod na ako. Akala ko. Akala ko, may lakas pa yan. Akala Hindi, mo. pagod lang. Ano nga pikadit ng ano?
Ano man yung Ha? panlaban mo doon? Itong panlaban ko. Panlaban. Sige, ano Pang-bananas. yung panlaban mo? Sige nga, Ito. Auntie Odette. Ano na, i-off na natin to doon na sa live mo. What? Ikaw tulad ko, tugang. Oo. Ano na? Inaantok na si Binsi. Basta pag naantok ako, malalaman nyo na lang. Mawawala ako. Oo. Pero ano ko na, kasi saglit lang yung ano ko. Gawin na natin yan 5 hours. Sige. Sige. 5 hours na yan. Hayaan Sige, mo na sige. yung aking live. Ito. Ewan ko kung alam ko. I met you just tonight, but I keep wondering why. It seems I've been always known you all my life. You held me only once, but I keep wondering why. It seems you held me forever. It can't be true. Could I be wrong? That somewhere in the past I fell in love with you. Can it be true? Could I be wrong? That somewhere in my past there was also you. You kissed me only once, but I keep wondering why. It seems you kissed my lips so many times. I met you just tonight, but I keep wondering why. It seems I've known you forever. Can it be true? Could I be wrong? That somewhere in my past I feel in love with you. Can it be true? Could I be wrong? That somewhere in my past there was also me and you. I met you just tonight, but I keep wondering why. It seems I've always known you all my life. You held me only once, but I keep wondering why. It seems you healed me forever. Somewhere forever. Mga latin na nandito. Forever. Ganda ng song ko, gang. Ganda. Anong title nun? Somewhere in my past. Ha? Tita Somewhere Ching. in Somewhere in? my past. Ganda. Ganda siya. Di ba yan, bago namatay si Julie Vega, yan yata yung latest song niya. Ay nako, bata pa ako. Marami pa kaming kay Mito sa likod ng bahay noon, panahon. Hindi, 1986 yan. 10 anyos ata ako. Puro lang ako laro pa. 1986? Oo. Kasi 76 ako eh. Di 10 years So old. hindi mo naabutan si Julie Vega. Naabutan ko siya. Bata pa ako. Pero hindi pa ako Namatay siya 1986. Yung mga latest song Noon, niya. umakyat ng mga prutas. Saan umakyat ang mga prutas? sa ibang bahay.
Yan ang ano ko nung time na yun. Oy, nakamute ka. Nakamute ka. Nakamute ka. Oo. Pero, ano yan, naalala ko yan nung namatay si kasi may inset, 10 years old, di ba? Oo. Ano ka na, remember niyo yung mga, magkano BMC? Alam Ano na na ako sa'yo? noon. 17 years old na rin ako noon. Oh, ay, na, dalaga na, malapit na mag-asawa. Asawa na nga eh. Nice! Sabi Sana all. 18 years old. 15? Karirigla mo lang? Hindi naman. 17 years old, di ko naman. Ganon? Ay, Na ganon. virgin. Ha? Na pwersa. Kasi yun, napursa talaga. Na pwersa. Pinursa ka? Pwersa, oo. Hindi mo pinapulis? Minor de edad ka? Di ba? Minor de edad Oo mo nga kaya. eh. Di ba? Hindi nga, pinarsa ka nga. Kung pinursa ka, di pinapulis mo sa... Alam mo naman ay takot man tayo noon. Ako baga parang nagda-doubt ka, hindi mo alam kung... Hindi nga. Kasi kung Siyempre, bata pa tayo noon, di ba? Sa bagay, kung... Oo, parang hindi mo alam yung nangyayari. Takot ka. Anyway, hindi na ako nagsisi. Meron akong Dapat apat pang na. backstage to ah. Backstage na tayo. Huh? Okay na tayo. Si Tita Ching. Oh, gusto mo pang kumanta, Tugang? Kanta pa. Isa pa. Isa na lang. Sige. Ito, isang kanta ni Jolly. Julie Biga. Julie Biga. Yeah. My first love. Buti hindi ka nagkakanta, Mr. J. Can I request? Hindi ko naman alam na yon. Sharon? Sharon Cuneta. Pero talaga, nung bata pa ako, Sharon talaga gusto ko. Artista. Di ka pa inaantok, BNC? Bakit na-quarantine ka? Di ka naman lumalabas, di ba, work mo sa bahay? Nakamute ka. Tawa ka. Nagsasalita siya. Nakamute ka. Nakamute ya. Nakamute ka. Hindi kita ba? Nakamute. Ito. Bakit na, Ayan. na-quarantine ka? Layas ka ng layas, no? Pag wala kang pasok. Oo. Kaya nga. Gala ako ng gala. Maganda nga yun. Sarap gala ng gala. Kaya lagi akong absent sa inyo, di ba? Yan Ngayon, nga. di ako pwede. Hindi, kasi. Hello, Sisi. Dalagang Isay. Melissa. Ng Patak. Hello. Ito na. Para maglas na tayo. Sige. Simisan na. Yan. Yan, yung mga batang 86. You made me feel this way, so I can't let you go away. For you have taught me how to stay, keeps us closer every day. Life may be so hard sometimes, and yet I find day so bright. Each time you kiss and hold me tight, my heart is fully satisfied. You are the first love of my life, 'cause you're the one I need so badly. You're the apple of my eye.
love of my life. To thick and thin, I will be always at your side. Life may be so hard sometimes, and yet I find its days so bright. It's time you kiss and hold me tight. My heart is fully satisfied. You are the first love of my life. 'Cause you're the one I need so badly. You're the apple of my eyes. You are the first love of my life. To think and think I will be always at your side. You are the first love of my life. 'Cause you're the one I need so badly. You're the apple of my eyes. You are the first love of my life. To thick and thin, I will be always at your side. Thank you sa 10 million in the house ni Tugang. Ay, thank you, Tugang, Auntie ko. Maglasong ka, ano? Oh, Bessie. Di na. Tugang. Papantok na lang ako. Ha? Hindi na ako maglalaso. Magpapaantok mo. Oh, sige na. Ganun. And clarity and no me? No Rose. Thank you. Salamat. Thank you guys. At mag-e-end na kami. Pero try ko to. Matulog tayo, Auntie Codet. Ay, nagsayaw. Hindi tayo nagsayaw. Madilim na si Lola doon, wala pa ilaw. And so I put no minutes what I feel. You are the greatest from any other guy. Wanna tell you, wanna make you understand. You are Tugang. never you down, never gonna run, desert you, never give you cry, never gonna skip by, never gonna tell a lie and hurt you. We know each other for a long, so long. Your heart beats aching, but so high, like we don't know what's been going on. Hindi alam. Take you up, never gonna let you down, never gonna run and desert you, never gonna make you cry, never gonna say goodbye, never gonna tell a lie and hurt you, never give you up, never gonna let you down, gonna run and desert you. Kapoy. Signal, Tugang. Hilingan, Tugang. Anong nangyari signal? Anong nangyari signal? Kaya
pala hindi mo nababasa. Kaya pala hindi mo nababasa. Sayo na lang. Ang ganda ni BMC, oh! Wow, ganda. Ganda. Ganda talaga si Mirza. Yeah. Ayun na lang. Sorry naman. Ito na lang. Sayaw ka na. Ayan na. Ito na lang. Sayaw ka na. Dali. Sige. Ito na lang. Sayaw ka na. Dali. Ayusin mo. Ayusin ko to. Sumayaw ka dyan. Si Lola doon eh matilim na. Ayan, Lola doon eh matilim na. Exercise ko to, Gansi. Sa madilim na. Dito tayo. Kasi nakaupo. Dapat yung kita na lang. When I feel so sad and lonely, when my life seems pale and blue, how I wish you're here beside me, here to stay my whole life sayaw kay through. You're the only one, believe Ay, me, sasayaw. who can make my dreams come true. Come, my darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me, we are tight. Masakit Kiss sa me, balakang. hold me, Iba na talaga yung without tumatanda. your mind. Kiss 150 na ako. me in the morning. Kiss me Exercise. in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold Iba na yung ano? hold me, darling. Hold me, Pagod we ka na? are time. Kiss me, hold me, darling. Without your mind. Wala na daw siya maghugas. Ay, kala ko tapos na. When I feel so sad and lonely, when my life seems pale and blue, how I wish you're here beside me, here to stay my whole life through. Pang lola. You're the only one, believe me, who can make my dreams come true. Come, my darling, and embrace me. This is what you're gonna do. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss Akala ko me papatulugin niyo ako, ginigising niyo ako. all the time. Kiss me all the time. Hold me, Gusto niya ang darling. pagkita, Hold me, we are Kiss. tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, without your mind. Kiss me in the morning. Kiss me in the night. Kiss me in the daytime. Kiss me all the time. Hold me, darling. Hold me, we are tight. Kiss me, hold me, hug me, darling, without your mind. Kiss me, hold me, hug me, darling, without your mind. Kiss me, hold me, hug me, darling, without your mind. Kiss
kiss me, hold me, hug me, darling, without your mind. Thank you, everyone. May lula doon ay nadilim na. Thanks for watching. Ang kanyang career nandito pa. Kuha naman Ang yung alin? vlog ako doon. Patay ako dito. Ma-terminate ako. Dahil sa white wala. Alakalye ka, alakalye. Kumbaga sa ano, itcha alakalye. Tapon ka sa... You are fired! Okay. Ayan. Yan na, mag-ano na tayo. Yako. Oo na, kasi si Lula doon ay talagang madilim na. Bye! So that's it. And sa team viewers dyan, goodbye. Ayan. Thank you guys. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Good night. Good night.